Okay, maraming salamat. Brad Raymar, no, isang magaling na moderator. Salamat sa sa time, no, kasi it takes time. Kumbaga, parang nakakaabala kami. Kaya nagpapasalamat ako sa effort, no. Ngayon, simulan ko na, no, sa Old Testament. Kaya ko sinabing patutunayan ko sa New Testament kasi wala naman sa Old Testament mga rebulto ng ni Kristo at ng mga apostol or mga santo kasi ang ginamit doon yung mga anghel, no? Hindi naman tututulan niya ni Brad Ross, no? Sa Exodo 25, no? Mismong Diyos din ang nag-utos doon. Ginawan siya nagpagawa ang Diyos ng kaban. Hininang yung imahe ng cherubim, pinag-isa. No? Kaya ang nakasulat doon, sila ay pinag-isa. At marami pang ibang imahe na inutos ng Diyos kagaya ng kahit ultimo sa mga damit ng mga pare, pati yung nung wala pang templo doon sa tabernakulo, bordado ng cherubim. Dahil in Old Testament, ang Diyos hindi pa nakikita, wala pang nakita sa Diyos. Diba? Kaya ang ginamit na imahe doon na bilang kagamitan sa pagsamba, yung mga cherubim, kasi yun yung sinusugo ng Diyos on that time, no? Yung mga anghel, sinusugo ng Diyos yan, di ba? In New Testament, nagkaroon na ng imahe ang Diyos. Yun na nga si Kristo na nagkatawan tao, yung verbo na nagkatawan tao, nagkaroon na ng imahe ang Diyos. Colossus 1:15. It means kung nagkaroon na ng imahe ang Diyos, literal, nahawakan ng tao, naging tao, nagkatawan tao. Pwede mo na itong gawa ng imahe. Ngayon ang tanong, inutos ba? No? Meron tayong, ito direct na tayo sa talata, no? Meron tayong mababasang talata sa Biblia, letra por letra. No? Letra por letra, isang hula ng propeta, no? Si Propeta Isaiah na propeta ng Diyos. No? Ito, may awa akong Bible, no? Ayan na, baka sabihin, iniimbento ko lang. At magbabanggit din ako ng mga ibang Bible translation kasi hindi to madalas na kahit itanong ko to sa ibang mga last debate ko. Hindi nila alam to. Yung mga nakakalaban ko lalo pag ako nag-negative stand, ito agad yung ipangbabanat ko sa kanila. Kung babasahan yung Isaiah 50, Isaiah 19:19. Ito, ayan na, Bible bro. Isaiah 19:19. In that day, nasa na ito? In that day, there will be an altar to the Lord in the heart of Egypt and a monument to the Lord thereof. So malinaw, nabasa natin letra por letra, and a monument to the Lord thereof. Sa araw na yaon ay magkakaroon ng altar sa gitna ng Ehipto at ng monumento ng Panginoon sa araw na yaon. So, sino bang katuparan nito? Ang tumupad nito, wala naman iba kundi ang Catholic Church. Una sa lahat, kung i-search mo, sadyain mong i-search kung anong Kristiyano ang nakatatag dun sa Ehipto, Katoliko lang, no? Walang protestanteng naroon sa Ehipto. Nasa 10, di ko alam kung 10% or ng mga tao doon may Katoliko. Kahit i-search nyo ngayon yan, no? Kaya nga kung babasahin niya sa Bible commentary regard the Messiah, this prediction is regard the Messiah. No? When altar is lawfully erected in every nation. Yung monument doon sa mga Bible commentary, the cross is set up wherever Christ is adored. Kung saan may nakatayong cross, doon may sumasamba kay Kristo. Pagsambang adoration. So malinaw, letra por letra, ito unang tindig ko. No? Ngayon, ano pang sabi ni Kristo nung naparito siya? Tandaan nyo, sa Mateo 5:17 hanggang 19.
tandaan ito huwag ninyong akalain na parito ako upang sirain ang kautusan. Na parito ako hindi upang sirain, kundi upang ganapin. No? May take note siya sa mga apostol, tandaan ninyo. Hindi maglalaho ang langit at ang lupa. Ngunit ni isang kudlit o tuldok ng kautusan at mga kautusan ng mga propeta ay hindi mawawalan ng saysay hanggat hindi nagkakaroon ng katuparan. Diba? Sabi ni Christian, tandaan nyo. Base sa hulak ni Propeta Isaiah, na kailangan magkaroon ng altar at monumento ng Panginoon sa Ehipto. Kanino natupad to? Sa araw na yun, di ba Katoliko lang? Letra por letra yan Sino bang, kaya nga sa New Testament, wala naman tayong ibang itinuturong Panginoon, kung di si Kristo. At 2 Corinto 4:6, sapagkat ang Diyos na 2 Corinto 4:5 muna tayo. Hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus bilang Panginoon na aming lingkod. So it means walang ibang Panginoon sa bagong tipan na ipinangaral ng mga apostol, hindi ang kanilang sarili, kundi ang Kristo. Kaya yung monument to the Lord, yung Lord doon sa bagong tipan, si Kristo. No, ayan yung hula ni Propeta Isaiah. Ito yung mga Bible translation na meron ako dito. Ayan ano tong gamit ko New International Version. Tapos, ito yung mga salin. Babanggit ako ba? Sabihin, Douay Rhymes. Siyempre meron yan. Douay Rhymes. Catholic Bible. The Living Bible. Ituloy natin na. Ilang minuto pa? Brad Ray, ilang minuto pa tayo, Brad Ray? Mr. Moderator, para makalipil ako yung sasabihin ko. Sige. I-relation ko na ba? Ilang minuto pa, bro? May 8 minutes ka pa, mahigit. Marami-rami pa. Sige, bro. Sige. Shout out ko lang at Sige, okay. Start. Sige, okay. Start ko na, bro. Sige. Salamat. Tinignan ko yung live kanina. Binabati ko nga pala si Brad Alvin Kitamundok, Chief Roman Catholic Apologist. Nanonood pala. Isa sa paborito kong debater. So, bali, doon na ako, doon sa sinabi ni Kristo na tandaan niyo, hindi maglalaho ang langit at ang lupa. Ngunit ni isang kudlit o tuldok ng kautusan ay hindi mawawalan ng bisa hanggat hindi natutupad. Kaya ito natupad sa New Testament. Kaya ngayon, meron na kaming monumento doon sa Ehipto. Kasi nga, sa araw na yaon, kung kailan isa sa batas na yung pag-erect ng altar, lawful erected, tsaka yung monumento ng Messiah, doon na lumaganap yung Christianity. Kaya nga umabot hanggang sa Ehipto. Kaya nga sa Ehipto, walang ibang Kristiyano doon, kundi Catholic Church. I-search niyo yan. May Christianity doon. Ang tanong, anong nag-iisang Christianity doon? Catholic Church lang ang Kristiyano doon. Wala yung 0% yung Protestant doon Pero meron yata Judaism, Kaya, sa Old Testament, wala naman monumento ng Panginoon, pati monumento ng mga banal. Mamaya, tackle natin yung monumento ng mga banal, Ibig sabihin, yung hula ni Propeta Isaiah sa pamamagitan ni Propeta Isaiah sa propeta ng Diyos, nagkaroon ng katuparan sa pamamagitan ng Catholic Church. Kaya dito ko talaga maitindig ko talaga na ang Catholic Church ang true church founded by Jesus Christ. Kasi ito lang yung tumupad ng isa sa mga hula ni Propeta Isaiah. Tandaan natin, bago pa si Kristo dito, si Propeta Isaiah na isa sa inutupad niyang mga hula. Kaya nga dyan si John the Baptist, di ba? Mayroong isa hula din ni Propeta Isaiah yan. Okay.
kung ito babanggitin ko yung mga Bible translation, no, kung saan may salin letra po letra, no, monument of the Lord, no. Letra po letra to. Sa Douay Rhymes Catholic, no, The Living Bible, the Douay Rhymes 1918 American, New Living Translation, Protestant na Bible, New Century Version, 80th Century Version, New International Version, marami pang iba. Ultimo sa mga Spanish Bible, kung bisitahin yung Spanish Bible, ito, sa Santa Biblia Nueva Version, Iniquel de Habra an altar para el Señor en el corazón mismo de Egipto, en su frontera, un monumento al Señor. Kasi salitang Kristiyano para to, monumento al Señor na sa Tagalog kasi na-adapt. Kasi nga nasakop tayo ng ng mga Spanish, no? Ang meaning ng monumento, kung tignan mo yan sa Bible, sa Bible to dictionary, dictionary. Monument, sa definition A, statue. Isang estatwa. Commemorate a famous or notable person sa Tagalog, monumento. So, ito ang kaibahan ng monumento sa mga rebulto. Yung rebulto, maghulma ka ng dyan, kahit ano lang, aso, o lagyan mong maraming kamay, rebulto yun, larawangin yan. Iba yung monumento. Ang definition ng monumento ay statue commemorate to a famous or notable person. Yan yung ibig sabihin ayan ang kaibahan ng monumento sa larawang inanyon lang basta magawa ka dyan. No, meron siyang pinagkunan na notable person. Sino ba yung notable person? Kaya nga tayo mga Kristiyano, siyempre si Christ. Di ba? Notable person yan. Nawala yata yung live, bro. Ay, di, okay pa. Si lang pala yung nalaglag, si moderator. Paano to, Brad? Ross? Nalaglag yung moderator, walang timer. Naku, magugulo yung debate natin. Okay, tuloy natin, no? Cut muna siguro. Tagatin na ko yung oras. Ayan. Okay, andyan na si Brad Raymar, no? Ating moderator. Okay. Kaya nga sabi sa ulat ni Propeta Isaias, di ba? Altar at monumento. Ngayon, doon sa Ehipto. Kung babasahin mo yan sa talatang 20, it shall be a sign for a testimony to the Lord of hosts in Egypt, and shall cry unto the Lord of hosts. He shall send them a Savior and defender to deliver them. At talatang 20, it shall be a sign, ay 21. Nalaglag na naman si Brad. Sige, tatime niya na lang siguro yan. Sa talatang 21, and the Lord shall be known by the Egypt, and the Egyptian shall know the Lord, and the land, and they shall worship Him. No? Yung mga sumasamba dun sa Lord, no? Meron silang altar at monumento. They shall worship to the Lord. No? They shall cry unto the Lord. Di ba malinaw yan? Kung babasahin natin yan sa sige, mamaya ko na ibigay yung isang ko, no? Kaya nga sabi ni Last 2 minutes. Last 2 minutes na, no? Kaya nga, yan. So, malinaw sa unang tindig ko, no? Naitindig ko yung monumento ni Kristo, no? Na talagang biblical, letra por letra na nakasulat. Monumento ng Panginoon. Okay? Siguro mamaya ko naitindig yung monumento ng mga santo. Madali lang din naman itindig yan, letra por letra eh. Kaya ngayon kung si Brad Ross gagamitan ako ng mga talata ng tungkol sa Diyos kasi hindi pwedeng mawala yan eh. Hindi pwedeng mawala yan yung isa sa mga
ano nila, argumento about sa imahe namin, rebulto namin. Ewan ko sa kanya kung anong stand niya about sa rebulto ng Catholic Church, no? About sa Diyos-Diyosan, handa akong makipagsabayan sa kanya dyan, no? About itakil namin yan. Kaya pagkatapos ng stand ko na to, nilatag o hindi ko nilatag, pwede ako magpatanong. Yan naman ako lagi pag nakikipag-debate kahit hindi ko na nilatag. Basta tanong, sagot na lang ng sagot. No? At saka hindi rin ako official debater ng Catholic Church. Shout out pala kanina kay Brad Alvin nag-share sa comment. Idol ko yun si Brad Alvin. Yun lang bro. Sige, ready na ako magpatanong. First time pa lang naman. Sige bro, i-wait mo na yung na, oras mo. I-wait. Okay. Isang minuto na lang naman na ata yun. Okay bro, sige. Iyan mo na yung oras. Diyan po nagtatapos presentation ni kapatid ni Ken Paulo ng Roman Catholic Church. Dalako na po tayo para sa unang cross-examination ni Bro Ross. Sige Bro Ross, nandiyan ka na? Okay. Yes, hindi lang muna ako mag-open cam kasi humihina yung signal ng naka-video. Saka na ako mag-video pag mag-present ako. Si Brad Jan naman mag-close ng camera niya pag nag-present na ako. Okay ba Brad Jan? Bro. Sige bro. Hindi man ako lang mag-open cam mamaya. Sige lang. Okay, una kong tanong, start na bang time, brother, Kaya una kong tanong, okay. Yung una kong tanong, dito sa Isaiah 19, verse 19, ano ba ang... Hello, naririnig ba? Hello. Ayan, okay na. Okay, sa Isaiah 19, verse 19, ang tanong ko dito, ano ba ito? Monument o naribulto or altar na paglalagyan ng mga hain? Monumento yan bro. Babasahin ko sa'yo bro. Letra for letra. Ito. Dahil Bible ito. Sabi mo, Ito Isaiah 19, in that day there shall be an altar to the Lord in the heart of the Egypt, and a monument to the Lord thereof. Yung ibig sabihin sa a statue commemorate to a famous or notable person. Ang statua na commemorate sa taong famous or notable person na yun nga si Kristo, kaya nga Lord, no? Wala naman tayong ibang Lord kundi si Kristo sa Bagong Tipan. 2 Corinto 4:5. Okay. Saan ba ito magiging tanda? Sa Roma o sa Ehipto? Sa talata bro, ang hula sa Ehipto. Ngayon, wala naman ibang Kristiyano dun bro na may Lord na Kristo, kundi Katoliko. Walang dun born again. Wala bro. Kahit i-research mo yan bro, ang meron lang dun Katoliko. Siguro mga Jews meron, pero hindi naman sila Kristiyano. Yun bro. Kaya may monumento doon. Kasi sige, tanong na. Okay, no? So, sabi mo, sa Roma ito, no, mangyayari. Pero, nakalagay ba dito sa buong chapter ng Isaiah 19 na ito ay tumutukoy sa Roma? Paulitin ko nga, bro. Yung nakasulat dyan, letra for letra sa Ehipto. Okay? Letra for letra sa Ehipto. Walang ibang Kristiyano sa Ehipto kundi Roman Catholic Church. Mamaya bro, isa-isahin ko yung mga bansa ditong sinakop ng mayroong simbahan ng Katoliko bro halos mundo sa Egipto walang ano doon bro, walang protestante doon. Kahit magpunta ka doon, yung sagot ko bro, Roman Catholic Church lang meron doon. Doon sa Ehipto. Yun yung sagot ko bro, katuparan yan sa Roman Catholic Church kasi kami lang ang may monumento ng Panginoon. Letra po letra. Okay. Tanong. So,
Okay, no? So dito sa panahon ni Isaiah, nang isulat niya ito, mayroon na bang Roman Catholic Church? Sagot, bro. Kaya nga binasa ko kanina on that day. Ito, bro, ulitin natin. Wala pang Roman Catholic Church. Yan kasi nga hula nga ni Propeta Isaiah. Ito, bro, on that day, ayan o. In that day, there will be an altar to the Lord in the midst of the heart of Egypt and a monument to the Lord thereof on that day. It means sa araw na yaon may pinagtutukuyan. No? Wala pa naman imahe si Kristo, no? Kumbaga hindi pa siya nakikita sa Old Testament. Yung Lord, invisible, kumbaga hindi pa nagkatawan tao. Next question, please. Okay, no? Sabi mo, on that day, no? So, saan ang katuparan ng on that day niyan sa New Testament? Pakicite ng verse. Okay. Ang katuparan niyan, bro, sa New Testament, sa araw na yaon, ang magiging katuparan niyan pag nagkaroon na ng Christianity sa Egypto. Kaya nga, Kristo, di ba? Maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit ng kautusan ng mga propeta ay hindi mawawalan ng saysay hanggat hindi natutupad. Kaya na Next question, please. So, ang sabi mo, pag nagkaroon na ng Catholic sa Egypto, so, kailan natupad na nagkaroon ng Catholic sa Egypto? Before the Apostles? Or after the apostles or beyond the apostles? Noong pinalaganap na ng mga apostol, sa pamamagitan pa rin, brothers, sa mga apostol. Apostol pa rin ang may, niyan, bro, sabi nga, di ba, ni Kristo sa mga apostol, no, gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. So, yung Egypto, bansa yan, tinakop yan, ginawa yung alagad ni Kristo sa pamamagitan ng mga apostol ng mga apostol ng mga Katoliko yan, bro, kaya nga Catholic Church throughout, no? Next question, Catholic please. means universal. Okay, salamat sa sagot, no. Sabi mo, nung ipalaganap ng mga apostol, no, saan sa Biblia mababasa na nagtayo ng monumento ang mga apostol sa Ehipto? Okay, sagot, bro, no? Wala kang mababasa sa Bible nung katuparan nung sinakop na nila yung buong mundo nang nagkaroon na ng katuparan yung utos ni Kristo. Pero ang sabi ni Kristo, pangako ni Kristo, no? Kakasamahin ko kayo sa bawat araw hanggang sa huling panahon. O it means hanggang sa huling panahon, yung utos niya at bas-bas niya, nagawin yung alagad ng lahat ng mga bansa, magkakaroon ng katuparan yan. Ayun na nga, nagkaroon na nga ng Katoliko dun sa Ehipto na may monumento ni Kristo. Monument of the Lord thereof, mga mananamba kay Kristo. No? Monument of the Lord. Ito bro, letra po letra may Bible ako dito. Marami pa akong... Next Okay, question, salamat please. sa sagot, no. Ang sabi mo, walang Teka lang. Moderator's time muna. Moderator's time. Kanina pa ako nag-next question na humina yata yung yung signal ko kaya hindi naririnig. Sige, question please. Okay, no. Sinabi mo, walang katuparan na nagtayo ang mga apostol sa Ehipto ng monumento. So, kailan ito matutupad? Natupad na ba ito or matutupad pa lang? Natupad na, bro, sa panahon natin ngayon. Pero hindi yan nga isama sa naisulat kasi ang sabi ni Kristo, gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. No, lahat kasama yung Ehipto. Kaya nga sa Ehipto may Christianity doon. Yun nga yung Catholic Church, walang protestante doon Kaya kami lang yung may monumento ng Panginoon doon sa Ehipto. Kaya nga lahat ng dako may Next question please. Okay, ang ibig mong sabihin,
hindi ito natupad sa panahon ng mga apostol, kundi natupad ito sa panahon natin. Tama ba? Sa katuparan kung saan, kailan matupad. Kasi nga on that day no? May specific day pero walang petsa. Kaya nga, prophecy or prediction, no? Si Isaiah, propeta yan ng Diyos, no? Propeta ni Yahweh. Kaya ang hula niya, kailangan magkaroon ng katuparan, no? Kahit hindi pa maisulat sa scripture yan, magkakaroon ng katuparan. Ayun na nga, meron na nga, no? Catholic Church sa Egypto, mayroon doon monumento ni Cristo. Letra po, letra. Isaiah 19:19. Sige bro, tanong. Okay, no, babasahin ko muna as premise yung verse 20. At iyon ay magiging isang tanda at isang patutuo para kay Jehovah ng mga hukbo sa lupain ng Ehipto, sapagkat darating sila kay Jehovah dahil sa mga maniniil. Magsusugo siya sa kanila ng tagapagligtas. So alin ang nauna dito? Yung pagsusugo ng tagapagligtas o yung pagtayo ng monumento na sinasabi mo? Sagot. No, kailangan na itayo muna yung monumento. Kasi kung papasahin mo yan bro, nauna yung verse 19 bago verse 20, verse 21. Pag naitayo na yung monumento at altar, doon sila iiyak. No? At padadala sila ng tagapagligtas. Letra por letra. Sa talatang 21, doon sila sasamba sa lugar na may monumento at altar. Doon sa Ehipto. Wala naman ibang Kristiyano doon o may Lord doon na si Cristo, hindi Catholic Church. Monumento ng Panginoon. Letra por letra. Isaiah 19, 2 Corinto 4 at Mateo 7 verse 17 hanggang 19. Yun bro. Sige, tanong. Okay, next question ko, ano? So, ibig sabihin, yung monumento na itinayo, hindi yung rebulto na sinasabi mo. Tama ba? Ay, mali ka dyan, bro. Kaya nga, Lord, monumento ng Panginoon, bro. Ayan, letra po, letra, bro. Monument of the Lord. No, prediction sa Messiah, Bible commentary. No? Wala naman tayong ibang Lord, bro, sa New Testament, kung hindi si Cristo nga, 2 Corinto 4:5. At siya rin ang tutupad ng mga kasulatan ng mga hula ni Propeta Isaiah. No? 15 seconds. 17 hanggang kasi hindi mo pwedeng yung time na yun kasi hindi pa nila nakita yung Diyos. Kaya ang monumento ng mga Diyos, mga bro, time na. Time na bro, time na. Okay, sige. Okay, magana na ako, no? Mag-cam. Natapos na po ang oras ng sa presentation. Dadako naman kay Kapatid Daros para sa kanyang 15 minutes presentation. Kapatid Daros, handa na po ba kayo? Yes, yes. Sige po, set ko na po yung oras. Time start now. Okay, no, magandang araw sa lahat, ano. Salamat din kay Brother John Paulo sa pag-imbita sa akin na magdebate kami, no. Saka salamat din sa ating moderator. Una sa lahat, ano, nais ko lang ibalik yung tanong ko sana kasi naabutan ng oras eh. Yung tanong ko, alin ba yung nauna? Yung pagtatayo ng monumento o yung pagsusugo ng sugo ni Jehovah, no? So ang sabi niya, nauna daw yung monumento, no? Monumento ng Panginoon. So paano nangyari na nauna yung monumento ng Panginoon o yung rebulto na tinutukoy niya ng Panginoon kung sa huli pa dumating yung nahuli yung sinugo, which is si Kristo?
paano nagkaroon sila ng rebulto, no? So, yun yung mga itatanong ko pa sana kaso naabutan tayo ng time, no? Pero di bali na, sa susunod na lang, ano? Pero babasa tayo dito sa Roma, no? Pasensya na kung masaktan kayo, no? Sa Roma chapter 1 verse 22, ang mga nagmamarunong ay naging mga mangmang. 23, at pinalitan nila ang kalwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng isang larawang ng tao na nasisira. So, ito yung ginagawa ng mga Katolik. Pasensya na sa mga Katolik. Ano? Pinalitan ninyo ang kalwalhatian ng Diyos ng isang larawang ng tao na nasisira. No? So, napakalinaw. Dugtong pa nga dito, at ng mga ibon, at ng mga hayop, at ng mga apat na paa, ng mga nagsisigapang. Pansinin ninyo sa Katolik, ano? Yung mga rebulto nila, merong manok, merong nakatabi manok, merong aso, merong kung ano-ano pa, mga rebulto na merong katabing mga hayop, ano? So, pasensya na doon sa mga ano. Gaya nitong sa Daniel din, no? Balikan natin yung lumang tipan. Ano? Sa Daniel chapter 3 verse 14, verse 18 pala. Si Haring Nabucodonosor nagpatayo ng rebulto at pinasamba doon ang lahat ng mga mamamayan sa Ehipto. Kasama na sila Daniel, gusto niyang pasambahin, pati yung tatlong kaibigan ni Daniel, gusto niyang pasambahin doon sa rebulto, no? Paalala ko lang, ang karamihang pangangatwiran ng mga Katoliko ay ang tinatawag daw na Diyos-Diyosan ay si Moloch, si Baal, si Astaroth, si Shiva, si Zeus, kung sino-sino pang mga nangalanan nila. Pero itong itinayo ni Haring Nabucodonosor, hindi ito si Shiva, hindi ito si Zeus, hindi ito si Moloch, hindi rin ito si Astaroth, hindi rin wala sa lahat ng mga nabanggit ng mga Katoliko na karatihan nilang ay isinasabi na ito daw yung mga Diyos-Diyosan na tinutukoy sa Biblia. Hindi po ito kasama yung sa Daniel 3 verse 18, nagpagawa si Haring Nabucodonosor ng Ehipto ng gintong, alarawang ginto na doon niya pasambahin na ginawa niyang Diyos. So, sabi ng mga kasama ni Daniel, ngunit kung hindi talastasin mo, o hari, na hindi kami mga lingkod sa iyong mga Diyos, ni magsisamba man sa larawang ginto na iyong itinayo. Nagtayo ko na si Haring Nabucodonosor, ayaw sumamba ng mga kasama ni Daniel doon. Alam naman natin ang kwento nito sa lahat ng mga debatista, alam nito, no? So, nais ko na lang, yung sa debate kasi, naiintindihan ko naman si John Paulo, baka pa si John Paulo, nais niyang, matuto talaga, kaya nakikipag-debate siya. Sa nakikita ko, kaya siya nakikipag-debate, para matuto pa siya ng mga kaalaman doon sa mga matatanda sa kanyang mga debatista, isa na kagaya ko. So, maganda ang senyales na na nakikita ko kay John Paulo. So, hindi natin siya atakihin patungkol dito. Kung hindi, mag-share lang ako para sa lahat. Paano ba manalangin? Yun yung turo na dapat nating pagtuunan ng pansin. Hanapin natin sa Biblia, paano manalangin? So may tinuro si Kristo paano manalangin. Sa Mateo chapter 6, verse 6 yata, kung di ako nagkakamali. Datapwat ikaw, pagka ikaw ay manalangin, umasok ka sa iyong silid. At kung mailapat mo na ang iyong pinto, ibig sabihin may sara, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. So,
makikita mo rito sa buong konteksto nito, wala kang mababasa dito na sinabi, pumasok ka sa silid, isara mo yung pinto, then maglagay ka ng rebulto sa harapan mo, sa kakalumuhod. Walang ganon. No? Walang ganon. Bakit? Kasi sabi, manalangin ka sa Ama. Ano ba ang sabi sa Biblia patungkol sa Ama? Ang Ama ay Espiritu. So sabi ni Kristo, ang Espiritu ay walang laman, walang buto. Hindi rin yun kahoy, hindi rin yun bato, hindi rin yun plastic, hindi rin yun fiber glass, no? So hindi rin papel, no? So ang Espiritu ay walang laman at walang buto. Hindi nakikita ng mata ng tao. Yun yung Ama na dapat mong panalanginan. Hindi mo kailangan maglagay. Walang utos na maglagay ka ng rebulto sa harapan mo. Naluhuran mo. Walang ganong utos, no? So ito pa. Ito pa isang katibayan natin. Sa Efeso chapter 6 verse 18. Ang sabi, na magsipanalangin kayo sa Espiritu. So napakalinaw. Paano ko nalangin? Sa Espiritu. Sabi sa Efeso chapter 6 verse 18. Kaya sabi ko kanina, ang Espiritu, walang laman, walang buto, hindi rin papel, hindi kahoy, hindi rin fiberglass, hindi rin bato. No? So manalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon. At managpuyat sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa mga banal. So, ang panalangin pala ay pinapatungkol mo sa mga banal. Kung susundan mo ito hanggang 19, makikita mo, sinabi rin ni Pablo, ipanalangin din natin si Pablo. Ipanalangin din natin ang mga iba pang mga banal. Hanggang sa panahon natin, kung may makikita tayong mga banal na mga kapatid, ipanalangin natin sila. Yun yung mensahe ng Efeso chapter 6, no? So, wala kang mababasa sa buong New Testament na mayroong iniutos na gumawa ng rebulto para doon ka manalangin. Wala, no? So, sabi ng mga Katoliko, it is only a reverence. Ibig sabihin ng reverence daw, sabi ng mga Katoliko, a highest respect, no? So, ibig sabihin, magbibigay pugay ka ng highest respect sa rebulto, ibig sabihin, luluhod ka, no? So, kakatwiran din ng mga Katoliko, si Rizal nga daw, pinagawa ng rebulto eh. Yun ang katwiran ng mga Katoliko, pinagawan din daw ng rebulto. So, si Rizal ay isang pinakasikat na bayani sa buong Pilipinas, no? Dapat din siyang bigyan ng highest respect. Pero saan ka makakakita ng Katoliko na lumuluhod para magbigay ng highest respect or reverence kay Rizal? Wala kang makikita ng ganon. Kung hindi yaon lang naniniwala yung mga tinatawag na Rizalian, na naniniwala sila na si Rizal ay Diyos sa katauhan ni Kristo, sa katauhan ni Rizal, na na-incarnate sa katauhan ni Rizal. Hindi Katoliko yan, kundi Rizalian ang tawag yan. So, balik tayo sa reverence. Ano? Ang kahulugan ng reverence ay hindi lang highest respect or respect. Kung hindi, ang kahulugan ng reverence, respect, adore, worship, kasama yan. Yung adore sa worship, kasama sa definition ayon sa mga dictionary patungkol sa term na reverence, no? So, pero ang hinugot nilang definition lang, hinugot lang ng Catholic is yung highest respect lang. Pero more or less, kapag ka nagbigay ka ng highest respect, ibig sabihin, Diyos mo na ang isang bagay kasi highest respect eh. Saan ba dapat ibigay ang highest respect? Walang ibang pagbibigyan ng highest respect. Kung hindi yung Diyos lang. Kapag ka hindi ka Diyos, respect lang. Kaya nga, ang sabi ni Pablo, we salute the church in Rome, we salute. Saludo! Ganon din ginagawa natin sa bayaning si Rizal. Sumasaludo tayo as a respect. Not a highest respect. Because
pagka sinabi mong highest respect, it is like a God. Highest respect. Hindi ko talaga lubos matanggap na ang highest respect ay ibigay mo sa rebulto. Oh, maaari pa sa tao, siguro ba ibigay mo highest respect? Siguro sa mga presidente, o sa Papa sa Roma, pwede yan, highest respect. Oh, kasi matataas na tao sa malalaki sila. Pero ang pinaka-points of view ng highest respect ay walang iba, ay sa Diyos lang. Kapag kasi nagbigay ka ng isang highest respect, dinidiyos mo na o pinipraise mo na o ino-worship mo na yung taong binigyan mo ng highest respect. Katuwiran pa ng mga Katoliko. Yung nanay mo daw, yung litrato ng nanay mo daw, hindi mo ba nire-respeto? Kung basagin ko yung litrato ng nanay mo, hindi ka ba magagalit? Yes, of course magagalit ako. Pero hindi ko binigyan ng highest respect, pinaka-highest respect, yung litrato ng nanay ko. Dahil ang pagkaunawa ng mga Katoliko, ang pag-portrait ng highest respect is luhuran mo yung litrato or yung rebulto. Hindi ko ginagawang luhuran yung litrato ng nanay ko. Kahit nga kayo siguro, iwan ko sa inyo kung niluluhuran nyo ba yung litrato ng nanay mo, litrato ng boyfriend mo, girlfriend mo, niluluhuran nyo ba yan? Ewan ko sa inyo. No? Pero sa akin, hindi ko kailangan luhuran yung mga litrato ng girlfriend ko, ng asawa ko, ng anak ko. Bakit ko luluhuran yun? No? So, doon pa lang medyo problemado na yung talaga itong usapin patungkol sa rebulto. Pero hindi natin masisisi yung mga kapatid nating mga Katoliko kasi yun yung nakagisnan eh. Kasi ako dati rin akong Katoliko for 40 years. No? Yun yung nakagisnan ko. Matagal natanggal sa akin yung side of the cross, yung paggalang doon sa rebulto, magsisindi ng kandila. Matagal natanggal sa akin yan. It takes years bago natanggal yan. No? Saka lang yan natanggal nung magsuri talaga sa Biblia, nagbasa ako. Hanggang sa ma-confirm ko na hindi talaga dapat luhuran yung rebulto. Sad to say sa mga Katoliko, hindi pa nila kasi masyadong napag-aralan siguro yung Biblia kung ano yung mga itinuturo. Ano? Sa Lumang Tipan, alam naman siguro ito ng lahat. Yung sa Lumang Tipan, yung 10 Commandments. Kung mapapansin mo sa mga katedral sa mga Katoliko, babasahin, merong mga monumento na nakasulat doon yung 10 Commandments. Pansinin nyo maigi, pag nagbasa kayo ng Biblia, wala doon ang second commandments. Thou shall not wag kang gagawa ng mga larawang inanyon. Wala doon, tinanggal nila yun. Bakit nila tinanggal yun? Kasi affected sila doon. Kasi meron silang mga rebulto. Yung rebulto din kasi, sa panahon ng mga apostol, wala kang mababasa na merong mga rebultong ginawa ang mga apostol na doon sila lumulod at nananalangin. Wala nun. No? So, nabuo lang yung rebulto sa panahon ni Michelangelo at saka nung isang sculpture na sikat din. Si Michelangelo ang gumawa po ng rebulto ni Mama Mary. No? Ang ginawang rebulto ni Mama Mary ay hallucination ng kanyang isip na mabuo sa kanyang isipan kung ano yung mukha ni Mary. But, hindi siya sure doon kung yun talaga ang mukha ni Mary. No? Meron tayong mababasa sa isang katikismo na tawag ba doon? Kalimutan ko yung nabasa sa katikismo. The image portrayed in it, nakalimutan ko lang eh. Hindi ko, kung ano daw yung image na nakalagay dyan, pinoportray daw yung mukha ng image doon sa tunay na larawan na lang. Yung santo ginawa nilang image. Prototype
prototype nagre-reflect doon sa tunay na image. Kaya ang problema, yung ginawa ni Michelangelo na Virgin Mary, ay hindi naman talaga nakita ni Michelangelo ang tunay na mukha ni Mary. So meron siyang pinaghugutang modelo para i-drawing o i-sculpture yung rebulto ni Mary. But in the right sense of logic, hindi talaga yun yung mukha ni Mary. Dahil hindi naman nakita ni Michelangelo si Mary. At walang litrato si Michelangelo na meron sa retrato ni Mary nung panahon ni Mary. Dahil napakalayo na ng agwat ng panahon ni Mary sa panahon ni Michelangelo. So, ayun lang Brother Raymar, ilang minutes lang. Time na bro, time na. Okay, thank you. Okay, yan po si kapatid na Ross. At ang kanyang ministry ay Christian Brotherhood ministry. At yan po ang kanyang presentation sa kanyang sa topic na ito. Sige po, kapatid na John Paulo. Dumako naman tayo para sa cross-examination para kay kapatid na Ross. 5 minutes na lang bro. Warningan mo ako. Sige bro, 10 minutes para sa cross-examination. Unang tanong, ginamit mo yung Exodo 20 versikulo 4. Ano yung binawal dyan? Imaheng Diyos-Diyosan o imaheng hindi Diyos-Diyosan? Pili, categorical, bago explain. Ang pagkakasabi sa Exodo, lahat ng uri ng larawan sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. Moderator's time. Yes. Moderator's time muna tayo. Moderator's time. Categorical question po bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. Sige bro, categorical muna din sa question. Paki-clarify lang yung categorical question niya, hindi ko masyadong nag-gets. Pakat yung time para mag-gets niya, kasi maliwanag naman. Ang tinatanong okay. Sa ginamit mong talata, Exodo 20, versikulo 4. Anong klaseng imahe? Tanggap na nga yan imahe. Anong klase lang? Imaheng Diyos-Diyosan o imaheng hindi Diyos-Diyosan? About. Hello. Okay, wait lang. Moderator's time muna. Bago ka sumagot, Bro Ross, i-start ko na yung oras, i-resume ko. Sige, Bro Ross, sagot. Lahat ng uri ng imahe, lahat ng uri ng ang tinutukoy dyan. Kaya nga, ang sabi nga dyan, larawan sa langit, na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa, at nasa tubig. Lahat ng klase. Yung sagot ko. Sunod na tanong ko, ano sa Hebrew, sa original Hebrew, yung larawang inanyuan or graven image? Sagutin mo muna yung tanong bago ka mag-explain. Hindi ko pa na-search sa Hebrew kung ano yung Ano ba tinutukoy mo, yung definition or yung term? Tanong ko, ano sa original Hebrew, yung Exodo 20, versikulo 4, yung salita yan, sa larawang inanyuan? Sagutin mo muna, then explain. Ang sagot ko dyan, hindi ko pa na-research kung ano yun sa Hebrew. I-research ko pa kung ano sa Hebrew yun. Next question. Sa original Hebrew, ang ginamit na term dyan ay Fesel. Means Diyos-Diyosan. Kaya nga sa ibang salin, as a premise, do not make an idols. So itong original Greek Hebrew na Fesel, tapos itong mga salin ko dito na do not make an idol, natanggapin mo ba to bro, na idols pala yung tinukoy dyan, hindi kasama yung monument of the Lord at saka monumento ng mga sa Old Testament na kerubin? Yes or no? Yes, tatanggapin ko yan. Kapag kasi ang idolatros kasi is ang ibig sabihin kasi ng idolatros, yung luluhuran mo ang rebulto, iyon ang tinatawag na idolatros. Ayon sa definition ng mga mga dictionary, no?
Kapag lumuhod ka sa isang rebulto, idolatrous ang tawag doon. So yun yung sagot ko. Susunod na tanong. Okay, Sabi mo, next tanggap mo question. na dito. Sunod na tanong, sabi mo tanggap mo na specific lang yan sa Diyos-Diyosan. Okay, ang tanong ko, may nakita ka bang Diyos-Diyosan sa simbahang Katoliko? Pakipangalanan 5. Pangalan mo na 5. Okay, ang sagot ko, lahat ng nasa loob ng simbahang Katoliko, para sa akin ay Diyos-Diyosan kasi rebulto sila na niluluhuran. Kasi ang ibig sabihin ng idolatros, ayon sa mga dictionary, kapag luhuran mo ang isang bagay, ito ay tinatawag na idolatros. So, ang mga Katoliko lumuluhod sa mga rebulto na isang bagay na ginawa ng kamay ng tao, so idolatros ang tawag dyan. Oh. Yeah. Next question. So, sunod na tanong, as a premise, sabi mo lahat. So, this is showdown na kasi may showdown dito eh. May mababasa ka bang talata sa Biblia, letra por letra? Hesus Kristo, imahe ni Hesus Kristo, imahe ng mga Diyos-Diyosan. Letra por letra. Wala tayo. May talata. Okay, sasagot na ako. Okay, no. Ang sagot ko diyan, wala tayong mababasa verbatim, no, na word for word na yung sandali. Sandali. Wala, sasagot ako. Wala tayong sandali. Sumasagot ako. Hindi, showdown yung ko, yes or no. Bago ka Brother Raymar. Objection ako, Brother Raymar. Objection. Okay. Objection ko, ang oras niya is sa pagtatanong, hindi sa pag-showdown. Objection, counter-objection, moderator. Sino bang dapat mag-showdown? Yung sumasagot o yung nagtatanong? Kasi nag-showdown ako. Teka lang. Wala tayo. Teka lang. Moderators time muna. Teka lang, moderators time muna tayo. Anong objection mo, kapatid na Ross? Wala tayong rules na sa showdown sa pagtatanong. No, wala tayong rules diyan sa cross-examination. Wala tayong rules na mag-showdown. Kailangan ang sa cross-examination is magtanong lang. Kasi nga cross-examination ang tawag eh. Objection, Okay, ikaw naman bro, John Paulo, ano naman ang objection mo? Sige, ang objection ko kasi tinanong ko sa kanya kung may showdown, klinaro ko yan, meron daw showdown. Ngayon, ang tanong ko sa kanya kung tatanggapin niya yung showdown ko. Yun lang naman eh. Tanong yan bro eh. Kasi pagbigyan natin, Brother Raymar, pagbigyan natin, ano ba yung showdown niya? Linawin niya, maigi, hindi ko maintindihan. Cut mo yung sige bro. This is a showdown, sabi ko. Sabi mo, lahat ng imahe ng simbahang Katoliko, Diyos-Diyosan. Ngayon, showdown ko, saan talata sa Biblia, may nakasulat letra por letra, imahe ni Kristo, monumento ng Panginoon, imahe ni Mama Mary, Diyos-Diyosan bro letra por letra, saan nakasulat yan? Sige. Walang mababasa. Okay, sagot. Sasagot ako. Teka lang. Moderators time muna tayo. Napakinggan mo naman yung tanong ni John Paulo. Ngayon, tinatanggap mo ba yung kanyang showdown doon sa kanyang question kanina, kapatid na Ross? Paki-clarify lang. Saan doon yung showdown niya? May mabasa o walang mabasa? Talata bro, maglatag ka ng talata. Sabi mo kanina, sinabi mo bro lahat ng imahe ng simbahang Katoliko, Diyos-Diyosan. Ay, lapit mo yung bibig mo sa cellphone kasi hindi ko masyadong marinig, napakaina. Saan talata yan sa Biblia? Letra por letra. Yan sabi mo kanina, nung tinanong kita ng pangalan, sabi mo lahat. Pati mga pangalan. Hesus Kristo, Mama Mary. Saan talata sa Biblia? May Diyos ang imahe, pangalan ni Hesus Kristo, Mama Mary. Letra por letra, showdown. Pag may nailatag ka, talo na ako. Showdown, letra por letra. Hesus Kristo, Mama Mary. Tatanggapin mo ba? Showdown ko. Yes, tatanggapin ko, pero wala, ang sagot ko, walang verbatim na word for word. Diwa meron. Diwa ang ibibigay ko. Hindi verbatim. Merong diwa na nakalagay, hindi verbatim. Ako yung nagtatanong bro, kondisyon ko to, letra por letra.
tanggapin mo o hindi. Yun lang yun, bro. Yun lang. Kaya nga, tinatanggap ko siya, walang word for word or verbatim. Kung hindi, diwa ang meron. Di ba, bro, pag show, ay, wala na, nawala. Si Brad, may na tayo mag-ano. Din ba, Sige. Nawala pati ako, nawala. Okay, anong objection mo, Anong objection mo, John Paulo? Ako nag-showdown, dapat ako nagko-condition kasi ako yung nag-showdown eh. Hindi siya yung magko-condition kasi tatanggapin niya lang o hindi. Huwag niya magbigay ng condition kasi ang sabi ko, letra for letra. Pag tinanggap niya yan, dapat may letra for letra siya. Pag pakahulugan, hindi yan showdown. Okay, naka-stop ang oras. Siguro para matuloy lang yung ating debate, ay next question na lang siguro tayo. Tapos i-resume ko na yung oras natin. Kasi meron pa kayong 6 minutes and 5 seconds. Ngayon, kung hindi nyo mapagkakasunduan yung showdown, final decision tayo niyan. Moderator, next question na tayo para umurong yung ating debate. Payag ba kayo, mga kapatid? Okay lang sa akin. Iwan ko sa kanya. So, sunod na tanong ko. So, dahil wala palang letra for letra, diwa. So, sa makatuwid, bro, unawa mo lang pala yan, bro. Yung sabi mo, yung imahe namin, Diyos-Diyosan, hindi pala yan nakasulat sa Biblia. Unawa mo pala yan. Moderator's time muna. Moderator's time. Sabi sa rules natin, rule number 8, no side comment. Kaya hindi po tayo pwedeng, kapatid na John Paulo, hindi tayo pwedeng mag-side comment na sa makatuwid walang nabasa na letra for letra. No side comment po kasi hindi naman natuloy yung showdown niya eh. Kaya no side comment tayo, bro. Sige, question please. Ito na lang. So, sino nagsabi sa'yo, kung walang letra for letra dyan, sino nagsabi sa'yo na ikapit mo yan sa mga imahe ng Katoliko? O sino nagsabi sa'yo? Sige, sagutin mo muna kung sino bago ka mag-explain. Sagot. Okay, sagot ko, ang nagsabi sa akin ay diwa ng nakasulat sa Biblia, no? Ang diwa ng nakasulat sa Biblia. Sabi sa Roma chapter 1 verse 22, ang mga nangagmamarunong ay naging mga mangmang at pinalitan nila ang kalawalatian ng Diyos na hindi nasisira na isang katulad ng isang larawan ng tao. So, yun yung diwa doon na tinutukoy ko. Pinalitan ng Katolik ang kalwalatian ng Diyos ng isang larawan ng tao. O, yun lang sagot ko. Next question. Objection, moderator muna. Sige, ano yung objection mo, John Paulo? Okay, ang objection ko kasi, ang tanong ko kasi sa kanya, naiwan kasi yung tanong ko na dapat niya sagutin. Ang tanong ko kasi sa kanya, sinong nagsabi sa kanya na ang pakahulugan at diwa ng talata na yan ay dapat ikapit sa Roman Catholic Church kung wala siyang nabasa. Sino nagsabi na ganyan ang diwa niyan? Hindi yun ang diwa. Yung mataliwanag siya diwa eh. Alam ko nga diwa yan. Sino nagsabi sa kanya na ganyan ang pakahulugan at diwa ng talata? Sige, sagot. Okay, sagot ko, base sa pananalita sa Roma chapter 1 verse 22, napakalinaw naman, hindi lang naman Katolik ang tinutumbok nito, kundi lahat ng mga sekta. Ano daw? Teka lang, stop the clock muna tayo. Nagsasalita ka ba, bro, John Paulo? Kasi nasa rules natin, wag. Di kasi bro, nasasayang yung oras eh. Sino? Di ba dapat sagutin mo na yung dapat kasi bro, sagutin niya muna yung categorical na sino.
Bago siya kasi kung anong tanong, yun lang ang sasagutin. Sinagot ko nga yung categorical, Brad John Paulo. Walang nagsabi. Kung hindi, kinuha ko ito sa diwa ng Roma chapter 1. Walang taong nagsabi sa akin, kundi kinuha ko ito sa diwa ng Roma chapter 1. Yun yung sagot ko. Oh. Okay, ano naman tayo eh. Stop the clock muna tayo. Ngayon, moderators time muna tayo ha, mga kapatid. Kapatid na dyan, Paulo, yung tanong mo, sinagot ni Bro, Ross. Ngayon, dito sa ating pag-uusap, ay dapat kung ano yung sagot niya at hindi mo nagustuhan, ganun din naman si si John Paulo, kung ano naman ang sagot niya, di naman nagustuhan ni Bro Rose, wala tayong magagawa. Next question tayo. Mga kapatid? Sige, moderator's decision tayo. Next question. Meron na tayong 3 minutes and 45 seconds. Yan na lang ang oras natin. Next question tayo, please. Showdown to, showdown. Kung may mabasa ako, Brad Ross, sa Biblia, letra por letra, ako naman ang babasa. No? Gumamit ang apostol ni Kristo ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Letra por letra. Pag nabasa ko to, bro, stop the game na, talo ka na. Tatanggapin mo yung showdown ko, yes or no? Merong mababasa na larawan, alam ko naman yan, imahe, image, pero hindi naman rebulto yon. Kung mapapatunayan mo na rebulto yon, ay okay, talo na ako. Sige bro, ang showdown ko, imahe bro hindi si Kristo yung mismo na may imahe siya. Imahe na nahawakan gawa sa material. No? Imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Ginamit ng apostol. Kung may mabasa akong ganyan. Ayan, okay na. Yan, okay na. Headset yata may problema. Okay bro, i-mute ko na lang pag tuwing magsasalita ka. No? Ang showdown ko, mo, babasahin ko sa Biblia, letra por letra bro, hindi diwa. No? Letra por letra, gumamit yung apostol ni Kristo. Gumamit. Sa headset ko nga. Gumamit yung apostol ni Kristo, showdown, letra por letra, nang gawang kami ng tao, imahe ni Kristo na nakapakok sa krus. Wala na si Kristo dito bro, umakyat na sa langit yung babasahin kong talata, ginamit to sa pangangaral ng Ebanghelyo. Showdown niya bro. Sige, basa. Nainip na ako para may makagiba. Isesend ko yung talata. Sige, send mo bro. Sisend mo para basahin ni Raymar. So, kailangan, papaliwanag, clarify ko lang sa iyo kapag ka idols, niluluhuran yung rebulto na yan yun yung idols. Hindi nga idols, ba't sinasama mo yung idols dito? Imahe lang, monumento lang tayo ni Kristo. And bro, send ko kay Raymar. Sige bro, isend mo sa akin. Marami ka bang Bible dyan? Anong version? Ito bro, mga Bible verse. Brad Raymar, pwede mong basahin na uli yung topic natin? Okay, yung topic ninyo ay teka lang hinahanap ko. Ito. Patutunayan ko na inutos ng Diyos gawan ng imahe o rebulto si Kristo at ng mga santo sa New Testament o sa NT. Ayan, malinaw ating topic. Kapag napatunayan niya yan na iniutos yan na gawa ng rebulto, ay talo na ako. Gadlimar, tama ba? Sige. Bro, yung showdown ko sige. Kasi binasa ko na kanina yung inbox sa Isaiah
propeta eh. Yung katuparan na gumamit na sila gumamit ang apostol ni Kristo. Imahe ni Kristo bro. Teka. Gawa ng kamay bro. Teka, anong katuparan yan? Yan ba yung sa Isaiah 19, yung katuparan yung sinasabi mo? Teka lang bro. Bro, teka lang, moderators time muna tayo kasi moderators time muna tayo mga kapatid. Mga kapatid, moderators time muna tayo para maging maayos yung ating debate. Kasi ang nangyayari, nagkikwentuhan na kayo, nag-argumento na kayo, yung oras nakahinto, iba. Ganito, ayusin natin. May hamon si kapatid na John Paulo na ang sabi niya ay babasahin niya na yung dun sa ano nga yun John Paulo? Sabi ako, nalilito na rin. Babasahin ko sa Biblia bro, gumamit yung apostol, isa sa apostol ni Kristo. Gumamit ng imahe bro, gawa ng kamay ng tao. Okay. Patutunayan, teka lang bro. Teka lang. Patutunayan ni kapatid na John Paulo na isa sa mga apostol ay gumamit ng imahe na ano yan, yung rebulto yan yung rebulto, mga kapatid. Imahe na gawa ng kamay ng tao bro. Okay, imahe na gawa ng kamay ng tao. Objection, moderator. Sige. Yung verse ba na ilalatag niya, pasok ba yan sa topic natin na iniutos ng Diyos? Or may hinawakan lang si na hindi naman iniutos, naigawa? Bro, showdown to bro eh. Kaya nga kasi sandali, John Paulo, ang topic natin, John Paulo, ang topic natin, patunayan mo na iniutos ng Diyos, di ba? Na gumawa ng imahe ni Kristo at ng mga apostol at ng mga banal. So, yung verse na ilalatag mo, dapat nakalagay dyan na iniutos yan ng Diyos. O, yan lang. Objection, moderator. Ano ba talaga? Ano ba yung hamon ko? O magpo-comment? Kasi biglang iniiba niya eh. Teka lang. Ayusin nga natin. Hindi yan na iba. Moderators time. Yung babasahin mo ba, John Paulo, ay kasi ang topic natin tama yung yung nakita ko dito sa topic. Patutunayan ko na iniutos. Kaya kung halimbawa mag-showdown kayo, isa sa mga apostol o isa sa mga lingkod ng Diyos ba yan? Paano? Isa sa mga apostol ay ulitin mo. Naganto kasi yung showdown ko kasi kanina ko pa pinatunayan yan eh. Nag-stand na nga ako eh. Kaso nga ang showdown ko may kinalaman pa rin sa imahe ni Kristo. Kasi letra por letra to bro. Ito ang babasahin ko letra por letra. Apostol ni Kristo gumamit ng larawang inanyuan ni Kristo na nakapakot sa krus sa pangangaral ng Ebanghelyo. Okay, wait. Wait lang. Tahimik ka muna dyan, Paulo. Bro Ross, narinig mo naman yung sinabi niya, ano? Ano ang, sige. Okay. Okay, malinaw naman sa akin ang gusto niyang, malinaw sa akin ang gusto niyang patunayan. Merong hinawakan si Pablo or yung kung sinong apostol yan na imahe, Pero ang topic natin, iba sa topic natin kasi ang topic natin patutunayan niya iniutos. So iba yan sa topic na ilalatag niya. Sasakyan ko yung showdown niya pero yung topic namin hindi yan kasali. Objection, moderator. Objection. Moderator. Tatay tayo nito. Teka lang mga kapatid. Para matapos tayo kasi medyo nakakaano din yung topic ninyo. O sige, hingin ko yung objection mo. Hingin ko muna yung objection mo, tapos magdidesisyon ako.
objection nga mo ng moderator. Ba't kanina pa siya sabi na out of topic? Eh, ginahin na ni Gusto to bro eh. Letra for letra na nakapako sa post. Sabi niya out of topic. Ano ba naman moderator? Para ulat nga moderator. Hindi, sandali lang ba dyan, Paolo? Okay, so, sige, sakyan ko yung gusto mong mangyari, ano? Pero hindi ko aaminin na iniutos yan ng Diyos. Ayun yung sagot ko. Sige, latag mo na para matapos na tayo. Latag mo na. Teka lang. Latag mo na. Malinaw na yung malinaw na. Babasahin ni John Paulo na gumamit si Apostol Pablo ng larawan ni Jesus na inanyuan. Inanyuan na. O sige, bro Ross, okay ka na doon? Okay. Sige, basahin mo. Pahinga ako ng verse. Send mo sa akin yung verse. Yung condition mo na bro, yung condition, ano bang mangyayari? Panalo na ako, ano siya? Kapag halimbawa nabasa mo. Sandali. Brother Remar, objection lang. Objection. Okay. Brother Remar. Ano yung condition? Wala naman sa topic yan. Marami kasing larawan sa panahon pa nila Pablo, no? Pero ang topic natin, talo ako kung mapatunayan niya na iniutos na ipagawa yan. Ayan. Okay, teka lang. Objection eh. Ganito na lang para, puro kayo objection. Kailangan mag-desisyon ng moderator kasi hindi tayo matatapos yan eh. Kanina pa tayo objection, siguro nakatig-apat na objection na yata kayong dalawa. Kaya siguro magdidesisyon na muna ang moderator para lang sa kaayusan ng debating ito. Sige, ang moderator's decision ay ipagpatuloy natin ang tanungan at nang matapos na ang oras, meron pa tayong 2 minutes and 37 seconds. Sige, kapatid na John Paulo. Question, please. Sige, para matuloy ito, magbibitin eh. Sunod na tanong ko, alam mo bang may mababasa sa Biblia, letra por letra, na iniutos ng Diyos na pagtatayo niya ng monumento ang mga taong banal sa loob ng kanyang templo? Kasi sabi mo, nagbabasa ka ng Bible, di ba? Alam mo yung talata na yan? Yes or no? Yung talata na inilatag mo na sa Isaiah 6, alam ko yun. Moderator's time. Yun lang. Moderator's time. Yes or no, kapatid? Yes, kung ang tinutukoy mo ay ang Isaiah 19, alam ko yan. Ulitin ko yung tanong ko bro, hindi yung Isaiah 19 para klaro sa mga naikinig. No? Monumento ni Kristo yun eh, monumento ng Panginoon yun eh. Yung monumento ng mga banal na sumusunod sa kanyang tipan, means yung mga saint, patatayo niya ng monumento sa loob ng kanyang templo. Utos ng Diyos. No? Alam mo ba may talatang ganyan na nakasulat sa Biblia? Alam mo, yes or no? Hindi yung Isaiah 19:19 sige, sagot. Ang alam ko sa lumang tipan meron, pero sa New Testament wala yan. Moderator's time muna, yes or no, please. Yes, alam ko meron sa lumang tipan, pero sa bagong tipan wala akong alam. Okay, yun lang sagot ko, brother, para dumami yung tanong niya. Kung alam mo yung talata na yon, na ipagtatayo niya ang kanyang mga banal sa loob ng kanyang templo, anong talata yon? Kung alam mo talaga. Sige, talata bago mag-explain. Hindi ko naihanda yan kasi hindi ko naman stand yan, sincere, hindi ko naihanda yung verse na yan. Pero nasa lumang tipan yan, wala sa New Testament. Ayun lang sagot ko. So sa makatuwid bro, meron palang inutos yung Diyos mababasa sa lumang tipan na hula ni Propeta Isaias na matutupad sa New Testament kasi may mga monumento kami ng mga banal sa aming mga templo. No? Yes or no? Opinion mo yan. Moderator's time tayo. Moderator's time. Yes. Pusang oras, may 27 seconds pa tayo. Siguro last question and last answer tayo mga kapatid.
Okay. So, sunod na tanong ko, para may iba naman. Yung mga Katolikong lumulhod sa harap ng imahe at nagdadasal sa harapan ng imahe, kaya mo pang basahin yung puso't isip nila? Yes, habang ginagawa yung... hindi mo kaya. Hindi. Hindi. Dahil sasagot ako. Sana, meron pa akong 30 seconds. Hindi ko kayang basahin yung puso ng mga tao na lumulhod sa Katolik, no, sa kanilang mga ribulto. Pero based sa Biblia na bawal ang luhuran yung mga larawang inanyuan. Kaya bawal talaga. So mali na doon. Doon yun lang. So, sunod na tanong, kung hindi mo pala kayang basahin, hindi humahatol ka Time pala. na tayo, bro. Bro, time na tayo, bro. Last answer na yon, mga kapatid. Sige. Sige, dyan natapos ang ating napakahabang debating ito. Dadako naman tayo doon sa rebuttal stand. Yan. Ang magre-rebuttal stand ay si kapatid na Ross. Meron ka kapatid na Ross na 15 minutes para sa iyong rebuttal stand. Brother Raymar, sa inyo mga tagapakinig. Brother Raymar, hindi ba si John Paulo mauna? Di ba dapat si John Paulo mauna? Rebuttal stand pa lang to. Kasi siya yung affirmative, so siya yung magre-rebut, di ba? Tama ba? Mauna. Ay, oo nga pala. Ikaw nga pala ang affirmative, ano? Ayaw mo na ito pagsalit. Sige. Sige. Ikaw na pa. Huwag ako nalulito na eh. 15 minutes bro para sa'yo. Time start now. Okay, sige. Ikaw na pa. Huwag ako nalulito na eh. 15 minutes bro para sa'yo. Time start now. Pasensya na, nagubad na ako kasi mainit eh. Nagpawisan ako, no? So, itong nagulat tayo ngayon dito sa debate na to, kung gano'n nahirapan itong kalaban ko. Kasi pinahirapan ko talaga to kasi kagalang-galang na debater to. Actually, matagal ng debatista to eh. Kaya talagang tinodo ko to bro para sa'yo kasi sa mga katuwid bro, meron talata para akong panghahawakan na pag pinalagan niya, anytime pwede siyang matalo. Talata bro, letra for letra ng isang apostol ni Kristo, gumamit bro wala na si Kristo sa lupa, nasa langit na. Gumamit ng imahe ni Kristo ng nakapako sa krus bro, gawa ng kamay ng tao sa pangangaral ng ebanghelyo. So hindi ko muna ito ilalabas. Maraming translation to bro, hindi lang isang Bible. Kahit sa original Hebrew, ay Greek, kaya ko makipagsabayan dito kasi hindi ko muna ilalatag, no? Kasi to sa'yo, palaisipan. Kasi sabi mo, nagbabasa ka ng Bible. Tapos meron pang isa, yung tinamin niya kanina, meron parang mababasa, letra por letra, na iniutos ng Diyos, pagagawan niya ang kanyang mga santo at mga banal ng monumento sa loob ng kanyang templo. So meron pa ng talatang ganun. Tapos nung tinanong ko sa kanina, kasi laglag na to eh. Nagkomentarin na lang eh. Iniwasan na nga yung sa stand ko sa Isaiah 19:19, hindi niya talaga nag-iba eh. Kasi hindi niya eh. Sa tanungan na itindi ko kasi sagot ako ng sagot. Tapos nung nag-stand siya, hindi niya na-rebat. No? Yung sinabi niya kanina na ang hindi ko nag-gets kasi doon, hindi ko kasi nag-gets doon yung sugo. No? Siyempre, nauna ipadala yung sugo. Ang akala kong tinatanong niya kung ano yung mauuna. Kasi sa verse 19, sa verse 20, doon sila iiyak, doon sila hihingi ng tulong. So it means na meron ng Lord, meron na kasi may monumento na nga yung Lord. Tapos doon sila hihingi ng tulong sa lugar na may monumento. So, yun yung nalito ko sa tanong niya, no? Hindi niya natuloy na tanong, hindi niya nakalaro kasi hindi naman. Ang mahirap kasi pag hindi live, no? So, hindi niya nag-iba yun. No? Sa original Hebrew manuscript, yung monumento na yan, naisali niya na mastebo. No? Ang isa sa definition ng mastebo, image. Kumbatin na niya sa mga Strong's Concordance.
Kaya nga, yung King James Bible, hindi mo ito pwedeng pamalian kasi aklat ng mga paborito ng protestante ito. Yung King James Bible, ilang beses na isalin yung term na masebo as an image. Ito, babasahin ko yung mga example ng talata ng King James Bible, no? Leviticus 26:1, Exodo 23:24, Exodo 34:13, yan. Yung masebo is done as image, kaya image of the Lord pala yan. No? Ngayon, natawa ako sa kanya eh. Binamitan niya ako ng idol's reference. No? Wala naman kaming tutol mga Katoliko dyan. Idol's reference. Actually, kompleto ako niyan bro eh. Lahat ng talata tungkol sa mga idols. Kaya no? Exodo 20, versikulo 4, Leviticus 26:1, Deuteronomio 4:16, lahat bro, Deuteronomio 5:8. Ang naisalin niyan sa Hebrew, kasi tinanong kita, hindi mo pa pala alam, no? Hindi naman tayo nagagaling-galingan sa Hebrew. Nagtaka lang ako kasi marami akong Bible. Almost 50 plus Bible yung hinahawakan ko, yung umiikot sa kamay ko. Sa ibang salin ng Exodo 20, versikulo 4, ang salin dyan, do not make an idol. Sa mga New Living Bible, yung International Version, mga ganong Bible, marami yan eh. Yung list niyan eh. Marami akong list niyan eh. Nagtaka ako, ba't doon, do not make an idol? Sa ibang salin, do not make any graven image. Kaya tinig ko sa Hebrew, sa original. Ang original pala nun ay pesel. Yung pesel na yun, hindi mo pwedeng ikapit yan sa monumento ng kahit kaninong monumento kasi idols yun. No? Isang uri ng pagsamba sa idolatry. Kaso nga lang, specific siya sa mga imaheng Diyos-Diyosan na. Kasi hindi naman lahat ng Diyos-Diyosan imahe. Yung araw nga, pag sinamba mo yung araw, Diyos-Diyosan na yan. Yung puno, sambahin mo yung puno, Diyos-Diyosan na yan. Pero hindi ang gawa ng kamay ng tao. Nature yan. Yung dagat, pwede yan. No? Kasi yung pesel, specific yan sa mga imaheng Diyos-Diyosan na ipinagbawal ng Diyos sa Exodo 20, versikulo 4. No, wala kaming tutol dyan. No? Kaya nga tinanong kita eh, meron ka bang nakitang Diyos-Diyosan sa simbahan namin? Marami, lahat. Hindi lahat mo pa. Anong pangalan nilihingi ko? O, di mo masabi. Kasi ang pangalan ng mga monumento, Jesu Cristo, Mama Mary. So it means mga monumento yun ni Cristo. At yung Mama Mary, base sa Isaiah 19:19. No? Yung monumento ng mga banal, meron din akong talata niyan eh. Kaso, namad na akong tindig. Durog ka na dito sa Isaiah 19:19. Pag tinindig ko pa yung monumento ng mga santo, wala na. Kasi sa monumento ng santo, gusto mo tindig ko. O, ito. Ito magugulat to eh. Sa Isaiah, ito monumento ng mga santo. No? Ito, babasahin ko, malinaw to. Para madagdagan yung hindi mo matutulan. Rebat na lang muna ako. Masarap mag-rebat eh. No, hindi mo pala alam sa original Hebrew eh. Sabi mo kanina, daldal mo lahat. Lahat. Nagtanungan tayo kanina. Sabi mo, lahat. Tinatanong kita, anong pinagbawal dyan? Imahe ng mga Diyos-Diyosan o imahe ng mga hindi Diyos-Diyosan? Lahat. Sabi mo. Oh. Isang pagkakamali mo lang sa debate na malinaw na pagkakamali. Lahat ng dinatag mo, iba. Yun yung rules ng debate. No? Napatunayan ko dito, hindi pala lahat eh. Actually, kung pag-aralan mo talaga yung mga Diyos-Diyosan, hindi pa ginagawa yung imahe, tinatawag ng Diyos-Diyosan. Kaya nga sabi nung mga tao ni Moses kay Aaron eh, nung umakyat si Moses sa bundok, gawan mo kami ng mga Diyos. O hindi pa ginagawa yung Diyos-Diyosan, Diyos-Diyosan na ang tawag. O, tapos, meron pa akong Monument of the Lord. O, sino yung tumupad niyan? Katoliko lang. Sa Ehipto. Ba't napunta sa Ehipto yung monumento ng Diyos? O, sinong Kristiyanong nandun? Katoliko lang yung Kristiyano dun. Wala na talaga, brother. Magbalikan na lang sa Katoliko. Wala eh, malinaw dito sa laglag na eh. Showdown pa lang, eh, malaki pa ako sa showdown. Alam niya pala merong monumento ng mga santo sa loob ng kanyang templo, pinagawa ng Diyos.
Alam mo pala, tas hindi mo aral. Sa amin, aral namin yan kasi nasa Bible yan eh. Kami lang ang katuparan yan eh. Hindi yan, hindi yan sinadya, hindi yan utos katuparan ng hula. It means matutupad talaga kahit hindi iutos. Kaya sinabi ko na lang iutos kasi yung hula nun, ang humula nun si Propeta Isaias, propeta ng Diyos na si Yahweh. Malinaw yan kasi walang hindi alam ang Diyos. Walang hindi alam, kaya malalaman niya na magkakaroon ng monumento ni Kristo sa bagong tipan. Ang ginamit niyang halimbawa ng bansa, Ehipto. Kung basahin mo yan sa Bible commentary, regard the prediction, the Messiah. Kung saan, lawfully erected, i-erect ang mga altar sa lahat ng dako ng mundo. Ano bang sabi ni Kristo? Gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Diba? Malinaw yan eh. Gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Butin mo yan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Yung Ehipto, hindi bansa yun. Pag-aralan mo brothers, lahat buong mundo, sakop ng Catholic Church eh. Even yung mga Islamic country, may mga nakatayong Katoliko dyan. Ewan ko eh. At yung population ng Kristiyano, kalahati lang yan ng Catholic Church, kalahati sulpot. Kaya huwag nyo kaming banggain. Huwag nyo kaming pagbentahan na sumasama kami sa Diyos-Diyosan. Natatawa kasi binabanggaan nyo kasi kami mga Katoliko, yan tuloy. Sabi mo, ako pa lang, baguhan pa lang ako, bata pa lang ako. Paano pa? Pag hinarap mo yan yung kanina nanonood dito, si Brad Alvin Gitamundo, si Roman Catholic Apologist. Ako pa lang. Possible pa lang ako. Laglagan na. Doon pa lang sa ginamit mong talata, ala na eh. Nilaglag na kita doon eh. Natamad na nga akong ilatag yung ibang talata ko dito. 30% pa lang yata yung ginamit ko. Ano pa lang? Isaiah 19 eh. Mateo 7. Kolosas 1:15, 2 Corinto 4:5. Dahil si Kristo lang, dahil sa Kolosas 1:15, si Kristo ang imahe ng Diyos na di nakikita. May imahe na yung Diyos, yun nga si Kristo na the image of the invisible God. Sa talatang pag pinagpatuloy mo yan, dahil sa mukha ni Kristo nahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang mukha ni Kristo nahayag. Okay, tama na. May mukha pa. Kaya nga, ito, napatunayan ko dito kami talaga True Church kasi nahawakan namin si Kristo literal. No? Alam namin yung mukha nila. Nakita namin in literal. No? Literal. Kasi nagkatawan tao eh. Kaya nagkaroon kami ng monumento ng mga ni Kristo. Diba? Hindi naman masama yan eh. Actually nga, si Saint Luke, isa sa pinapaniwalaang nagpinta. Kasi based on kung sa investigation si Saint Luke, isang magaling nating sculptor, no? Nag-paint siya ng imahe ni Virgin Mary. Kung i-search mo yan, no? Masama ba yun? Ngayon, tinanong ko siya kanina, bawal daw luhuran, bawal. Ang ibinawal doon bro, bawal sambahin na may pagluhod, paglilingkod. Dahil may mababasa sa Biblia, hindi naman lahat ng pagluhod bro, pagsamba eh. Ito, babasahin kita bro Lahat ba ng pagluhod, pagsamba? Kung iyan ang pananaw natin, hindi ko lalabas, hindi tayo nagbabasa ng Biblia. Mababasahin natin. Unang Samuel 24:8. Ayan na. Buong paggalang na yumukod si David. Yumukod, di ba? Sabi sa Exodo 20, versikulo 4, huwag niyong yuyukutan. Ba't ito yumukod? Buong paggalang, letra por letra. Pagsamba ba yung paggalang? Ito. Sinamba ba ni David yun? Ito, babasahin pa natin. Judith 14:7. Itinayok nila siya at siya'y nagpatira pa sa paanan ni Judith bilang pagbibigay galang. Letra por letra. Kaya nga tinanong ito, kaya mo basahin yung puso at isip ng tao, hindi mo pala alam. Hatol kayo ng hatol sinasamba, idolatry. Ang idolatry, papasok din yung pagsamba sa Diyos. Kung sinamba mo yung isang bagay bilang Diyos, idolatry yun. Matik yun. Base sa CCC
32-31 ba? 22-31? No? Paragraph, no? Yung paggalang namin, tumatagos pa eh. Ito, babasahin ko sa KCC 2132. Ito but bends toward to those who image it, portray it. Huh? Diba? The Christian veneration of non-image is not contrary to the first commandment. No? At hindi namin yan ibinawas. No? Kasi yung ikalawang utos na sinasabi nyo, no, huwag kayong sasamba sa Diyos, ano gagawa? Pasok yan sa first commandment. Kasi yung idolatry, tinuway mo na yung unang commandment na huwag kang sasamba sa ibang Diyos. Kasi nag-idols ka na pasok lang yan sa first commandment, di naman niya inalis. Inayos lang namin kasi nga, kung basahin nyo, pag-aralan nyo mabuti yung 10 utos sa ika-10, pinag-iwalay yung gravity ng ipinagbawal doon sa pagsuway sa utos kapag nanakaw ng bagay at pag-angkin ng tao sa material na bagay. Pinaghiwala yung gravity noon kasi pinag-isa nyo eh. Di ba? Pinag-isa. Oh. Wala na to. Naglalaroan ko na lang to si Brad sa tanungan. Kailangan, Brad, pag nagtanong ka sa akin, ipisin mo kasi kanina pa kayo sa isipipit eh. Puro ko letra por letra dito. Ikaw, tinanong kita, diwa. Sabi mo, di ba, diwa? Sabi mo pa, sino nagsabi sa'yo ganyan ng diwa? Sabi mo, hindi yung diwa. Bumalik ka na naman sa diwa. Tinatanong ko kasi sino nagdiwa niyan? Brothers, kaya nga tayo dito, brothers, may debate kasi meron tayong magkakaibang diwa. Diba? Magkakaiba tayo ng pakahulugan. Kaya ako tinanong ko sa'yo, sino nagsabi niyan na ganyan ang diwa niyan? Kasi sabi nga doon sa unang Pedro, 2 Pedro 1:20, walang makakaunawa ng mga nakasulat sa banal na kasulatan nang ayon lamang sa sariling pakahulugan. Letra por letra din yan. Okay na, sino nagsabi sa ito? Kung mga nagsabi sa inyo yan, ay mga alagad ng Diyos, tama yung diwa mo. Eh wala eh. Sabi mo wala, sa'yo lang, may sariling unawa. Eh ako, letra por letra. Paano mo ko niyan, babasahin ko lang itong brothers eh. So, babasahin ko nga sa'yo itong Monument of the Saints. At sa talatang Isaiah 56:5, I will set up within my temple and within my walls a monument that will better sons and daughters. I will set up permanent monument that it will remain. Sa talatang 7, ang aking templo ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Direct sa Roman Catholic Church. Ayan na, nakadirect pa to sa Roman Catholic kasi yung monumento ng mga banal, tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Sa talatang 4, yung monumento na yun, tinukoy ng mga banal. For this day, what the say, for the Enoch who observed my Sabbath, and who chose what placed in me, yung mga bagay na namimili ng kalugod-lugod sa Diyos at nag-iingat ng aking covenant, that faithful and covenant. Sa talatang 5, I will set up within my temple and within my walls that better sons and daughters, I will set up a permanent monument. Kaya na bro. Salamat. Tanong. Okay, at dyan nagtatapos ang rebuttal stand ni kapatid na John Paulo. Kapatid na Ross, nasa iyo na ang oras. 10 minutes para sa cross-examination. Babasahin muna natin ang ating rules, mga kapatid, dito sa rule number 5. Sa unang pagtatanong, kinakailangan ng itatanong lamang ay ayon sa itinindig ng affirmative o negative side. At sa rebuttal stand, sa cross-examination, maaari naman tanong ang examiner ng kahit ano, inilatag man o hindi inilatag. Kapatid na Ross, dito sa cross-examination na ito, para sa rebuttal stand, ay pwede na magtanong ng kahit ano. Bro Ross, 10 minutes, time start now.
Okay, maraming salamat. Ang una kong tanong, kasi dito siya nag-focus sa Isaiah 19, no? Verse 19. Ang una kong tanong dito, Brother John Paul, nakasulat ba dito sa verse 19 na ribulto ni Kristo ito? Yes, kasi ang nakasulat dito, bro, monument. No, monument means sa dictionary. Ito, bro, babasahin natin yung mga dictionary. Ito, a statue or estatwa commemorate to a famous person or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Objection, moderator. Objection, moderator. Mas napaw, paano to? Hindi pa ako tapos magsagot eh. Sabi ko, yes. Objection, objection. Ang tanong ko, categorical, nakasulat ba dito na ito ay iniutos na larawan ni Kristo, itong altar na gagawin? Objection, moderator. Sige po. Okay. Na ano ka naman? Wala ka bang objection dyan, Paulo? Ang objection ng moderator, nag-yes ako. Ulit. Ang gusto niya, itanong niya na lang ulit. Madali lang yung tanong niya. Sige. Sige. Mag-explain. Teka, Sige. mo ko eh. Para ano. Bro, rebulto. Monumento sa na nakuha. Ibang rebulto, pwede kang maghulma ng kahit mukha ng alien. Ang term dyan, monument, ibig sabihin, estatwang may pinagkunan na famous person or notable person. Yung Lord, yun nga si Kristo, notable person. Kaya nga tayo Kristiyano kasi notable person nga, di ba? Letra for letra. Sagot ko, bro. Okay, next question ko, saan dito sa Isaiah 19, sa buong konteksto nito, na sinasabi na ito ay ribulto ni Kristo? Saan mababasa sa buong chapter dito na ito ay ribulto ni Kristo? Sagot. No? Hindi ko na kailangan buong chapter. Dito na mismo, Isaiah 19:19. Basa, makinig ka. In that day there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Monument, monumento sa Tagalog. Isang estatwang commemorate to a famous or notable person sa Tagalog, estatwa, monumento. May pinagkunan daw, yun nga si Kristo, kasi wala naman tayong ibang tinutukoy na Lord, kundi si Kristo. 2 Corinto 4:5. Yun, wala naman ibang Lord, si Kristo lang eh. Natupad yan sa amin lang, bagong tipan hula ni Propeta Isaiah. Yun lang, bro, sige, tanong. Hindi ko na ito next sunod yung tanong tuloy tayo sa 23. Sa araw na iyo, premise lang muna bago ang tanong. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng lansangang bayan mula sa Assyria ay papasok sa Egypto. So natupad ba ito sa Katolik? Nasaan, bro? Objection, 23. Premise ko uli I-premise ko uli. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng lansangang bayan mula sa Ehipto hanggang sa Assyria. Natupad ba ito sa Katolik? Magkaroon ba ng lansangan mula sa Ehipto hanggang sa Assyria? Next question mo na kasi hindi ko pa nababasa ng maayos yung talata. Kasi hindi ko naman sinipas yan eh. Next question mo na. Sige. Next question please. Okay, premise mo na ayon dito sa 23, magkakaroon ng bayan. Basahin ko lang at ang Assyria ay papasok sa Ehipto at ang Ehipto ay
maglilingkod sila ang Ehipto kasama ng Assyria. Kailan ito natupad na ang Ehipto sa Assyria ay naglilingkod na magkasama? Objection, moderator. No, hindi ko masasagot yung petsa niyan, moderator. Kasi ang pinag-uusap mo dyan. So, Next question. Sige, Next teka lang. question. Momento kasi yung ano eh. Hello. Kaya na. Kaya na. Hello. Yes, Mike. ayan. Okay na, okay na. Yes, ayan na. Okay, narinig ko naman. Sige, next question tayo. At yung signal ko talaga ay tumatagilid. Sige, next question tayo. Next question ko. Tuloy pa natin. May objection mo ako na yung objection ng moderator kasi Time, moderator. Cut the time, moderator. Nakakat ang time. May time tayo na 5 minutes and 41 seconds. Meron pa tayong natitirang oras. Ano ang objection mo, Mr. Brad Gianpaolo? objection moderator kasi parang nawawala na sa topic eh. Paano niya ako matatalo kasi wala na sa monumento eh. Yung monumento nasa 19 eh. Sa ibang katuparan na napupuntan ko. Yun lang. Sige, may counter objection ka ba? May Wala. objection ka? Wala, okay. Wala. Next question, please. Okay, next question. Yung question ko, based on the context of Isaiah 19, no? So tuloy natin ang basa. Sa 25, sapagkat pagpapalain iyon ni Jehovah ng mga hukbo na sinasabi, pagpapalain ng aking bayan, ang Ehipto at ang gawa ng aking mga kamay, ang Assyria at ang aking mana, ang Israel. So kailan naganap ito na pinagpala ni Jehovah kung ito'y naganap sa Roma? Ang Israel ay magkakasama, ang Assyria at ang Ehipto. Kailan naganap ito na magkakasama ang tatlong yan? Ay, kaya nga sabi ko kanina, yes, naganap na nga yan kasi nga kumalat na yung Christianity. No? Mayroon na ring doon sa Ehipto. Maraming nang sama-sama kasi almost 1.3 billion na kami in 2019, no? Kumbaga yung gawain namin ng mga Katoliko, siyempre isa lang, alam nga naman yung gawain ng ibang Katoliko, iba sa amin, di ba? Ngayon, yung na yan, yung verse na yan, kung ano man yan, kung kailan yan natupad, siyempre hindi ko alam, bro. Hindi naman ako dito historian bro eh. Prophetic verse yan bro. Hindi ko alam kung basta sa araw na yaon, yun yung kulo dyan. Sunod na tanong. Okay, sunod na tanong, no? Bakit sa Isaiah chapter 19, sa buong context doon ito, hindi nabanggit ang Roma, kundi tatlo lang, Assyria, Israel, saka Ehipto. Bakit napunta ka sa diwa na kasama ang Roma dito na wala namang nabanggit na Roma? Kasi nga bro, kaya ako napunta dyan, wala naman ibang tumupad niyan kundi Roman Catholic Church. Wala nga yung ministry mo dun sa Ehipto Roman Catholic Church lang. Kasi nga lalaganap, 'di ba, sabi sa Roman 1:6 ba 'yun? Ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong mundo. So, yung buong mundo, lalaganap yung pananampalataya ng mga taga-Roma, ay umabot na doon sa Ehipto. Kaya yung katuparan niyan, bro, Roman Catholic Church. Letra por letra. Unang Roma, talatang teka, hanapin ko, no? Sige, next question habang hinahanap ko yung exact. Okay, next question. Ang moderator natin natulog na. Okay, next question. Signal ko kasi nawawala. Kanina ba ako nagkasalita eh. Cut na tayo muna. Ate, bro, naririnig ako? narinig ka na ngayon. Nawawala yung signal ko. Malinaw na.
Okay, okay. Next question ako, brother. Ilan na ba yung time ko natira? Qualification lang muna. 3 minutes. 3 minutes and 11 seconds ang natitira. Okay. Ito talagang signal Okay. nito ay kalaban Okay, so next question ko. Sa Isaiah chapter 19, sa buong konteksto, sino ang magtatayo dito na sinasabing matatayo ang isang damba? Sino ang magtatayo nito? Ang Ehipto, ang Syria, ang Roma, or ang Israel? Sagot, siyempre, yung mga Kristiyanong may Lord, kahit yan, Ehipto, kung sino, siyempre, kung sa Ehipto, mga Egyptian, no? Pero mga Kristiyano kasi Lord, no? Mananampalataya na sila sa Lord, kaya wala naman tayong ibang tinutukoy na Lord, kundi si Kristo. Ngayon, yung mga Ehipto na yun, mga Katoliko yun, kasi wala naman ibang may monumento ng Panginoon dito, hindi Katoliko. Kasi nga, kaya yan tinawag na Roman Catholic Church. Ito, babasahin ko na letra por letra. Sa taga-Roma 1:8, ang inyong pananampalataya ay balitang balita sa buong. Sagot, tatanong. Okay, next question na ba ako, Brad Raymar? Lalo, nawawala ka eh. Next question. Okay, ulitin ko lang saan mababasa dito na ang katuparan pala ng Isaiah 19 verse 19 ay ang Roma ang magtatayo dito? Saan mababasa? Objection nga muna, moderator. Objection. Pakinggan mo muna yung objection ko. Sige. O, ang sabi ko sa kanya, Ehipto, mga Egyptian. Kasi siyempre, mga Ehipto yun. Kaso ang explanation ko sa kanya, Roman Catholic Church ang katuparan niyan. Kasi sa Ehipto, merong Katoliko doon, Roman Catholic Church, yung unang Kristiyano doon. Meron kaming monumento ng Panginoon, pero hindi ko sinabing mga taga-Roma ay magtatayo, pupunta ng Ehipto. Marunong naman siguro sila magtayo. Yun, mga naging Kristiyano doon, bro. Yun yung sagot ko. Hindi ko sinabing Romano yung mag-ano doon. Anong mahirap, bro? Taga lang. Objection ka, Bro Ross, may counter objection ka? Wala. Okay lang ako. Okay, sige, next question. Ilang time na lang ba natira sa akin, Brad Raymar? Meron ka pang 1 minute and 36 seconds. Okay, wave ko na yan kasi palowbat na ako. 20% na lang yung battery ko. Sige, at dyan nagtatapos ang cross-examination para sa rebuttal stand. Kapatid na Ross, nasa iyo naman ang oras ulit, 15 minutes para sa iyong rebuttal stand. Time start now. Okay na, maraming salamat. Malinaw ba ako, mga Brad? Malinaw. Okay, salamat. Tututukan natin itong binabanggit niyang Isaiah sa 19. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng 5 lungsod. Ay, 18 pala ito. 19. Sa araw na iyon, sa 19, sa araw na iyon ay magkakaroon ng isang altar. Sabi niya, monument daw ito, no? Pero nababasa ko altar. Ni-search ko ito sa e-sword ko sa original. Altar talaga nakalagay dito, no? Hindi ito rebulto. Ito yung altar na, no? Pag nakita ni Pablo sa isang sa Assyria, sa Atenis. Ito yung nakita ni Pablo na sinasabi ni Pablo na yung altar na sinasabi niyong para sa hindi nakikilalang Diyos, yaon yung itinapangaral ko. Yun yung sinabi ni Pablo doon. Ang Atenis ay sa Assyria yan, no? Sa Assyria yan.
So nakarating din yan sa Ehipto, yung sinasabi, meron ding dambana doon na dambana lang siya. Ang dambana na ito, altar na ito ay pinag-anuhan niya ng kamangyan. Ano? So yun yung pagkaunawa ko patungkol sa altar. Sa kanya kasi ribulto eh. Altar ito ni Jehovah, kung yung Yahweh, na tinatawag na Yahweh. No? Hindi ito patungkol kay Kristo, para sa kaunawa ko. So tuloy natin kapag natayo na yung altar na ito, saka pa magsusugo pagdating sa 20, no? At yun ay magiging isang tanda at isang patutuo para kay Jehovah. So para kay Jehovah ito, patutuo kay Jehovah ng mga hukbo sa lupain ng Ehipto. Altar ito na patutuo kay Jehovah, hindi patutuo kay Kristo. Kay Jehovah ito, no? Ehipto sapagkat daraing sila kay Jehovah. So ibig sabihin, doon sa altar na yon ni Jehovah, doon sila dadaing yung taga-Ehipto. Dahil sa mga maniniil, no? Sunod, so, pagkatapos ng pagdaing nila doon sa altar na matatayo doon sa Ehipto, dadaing sila doon, magsusugo siya sa kanila ng isang tagapagligtas, isang dakila na siyang magliligtas sa kanila. Sino ang ililigtas ito? Yung mga taga-Ehipto na dumadaing doon sa altar na itinayo. So, sabi niya, ito yung, ang altar daw na ito, ang monumento daw, ay monumento daw ng mukha ni Kristo na ribulto, no? So, paanong maigagawa ng mga Ehipto ang monument o ribulto ni Kristo kung hindi pa dumadating yung tagapagligtas? Kasi saka pa lang dadating yung tagapagligtas pag nabuo na itong monument na sinasabi niyang monument o ano. So, malabo, ano? Pero okay lang, so, malinaw ito, mauuna yung altar na matayo bago magsusugo. Kasi pag natayo na yung altar, doon sila dadaing sa altar kay Jehovah. Altar ni Jehovah yan, dadaing sila doon. Maririnig sila ni Jehovah. Pagkarinig ni Jehovah sa kanilang mga daing, magsusugo ngayon si Jehovah ng isang tagapagligtas sa kanila. No, ayon dito sa verse 30 na. Kasi 19 yung pagtatayo. Pagdating sa 20. Sa 19, itinayo yung altar. Pagdating sa 20, dumaing sila doon sa altar. Sinugo ngayon ni Jehovah ang isang tagapagligtas para sa kanila. Dahil nasisiil sila dito. No? Tuloy natin sa 21. At si Jehovah ay tiyak na makikilala ng mga Ehipsyo. Oh? Si Jehovah pala makikilala ng mga Ehipsyo. Hindi si Kristo. At makikilala nga ng mga Ehipsyo si Jehovah sa araw na iyon. At sila ay mag-uukol ng hain. O, di ba? Hain at kaloob. At manata kay Jehovah at tutuparin nila iyon. So saan ba nilalagay yung hain? Siyempre dun sa dambana o sa altar, yung mga hain. Iba't ibang hain, kung ano-anong hain ang inihingi ni Jehovah, lalagay doon sa altar na ginawa nila. Hindi yun ribulto, kundi altar na paglalagyan ng mga hain. So, hindi ko na masyadong iipitin si John Paulo kasi alam ko, nagsusuri siya. Ano? Para lang malinaw ito sa mga nagbabasa. Ano? So, sa 22, tuloy natin. At sasaktan nga ni Jehovah ang Ehipto. Sasaktan pa pala ni Jehovah ang Ehipto dito. Oh? Magkakaroon ng pananakit at pagpapagaling. At manunumbalik sila kay Jehovah. Sasaktan muna niya yung Ehipto bago manumbalik yung Ehipsyo kay Jehovah. Ayon dito sa kasulat, no? At hahayaan niyang siya ay mapamanikan nila at pagagalingin niya sila, no? Sa 23, sa araw na iyon ay magkakaroon ng lansangang bayan mula sa Ehipto
hanggang sa Assyria. So magkakaroon ng kalsada na dadaanan mula sa Egypto hanggang sa Assyria. Hindi nangyari sa Roma yan. Ano ba naman yan itong pagkakaano eh. Pero okay lang. Sige lang, darating din ng araw na magkakaunawaan tayo, no? So, punta tayo sa 24. Sa araw na yon, ang Israel ay magiging ikatlo sa Ehipto. So, magiging bahagi ng Ehipto yung Israel. Ikatlong bahagi. At sa Assyria, sa makatuwid nga isang pagpapala sa gitna ng lupain. So magiging isa pala yung Assyria sa Israel dito, no? Hindi kasama Roma dito. Ano ba naman? Naguguluhan ako sa mga pag-uunawa ng mga tao ngayon. Bakit mo ilalagay ang Roma dito? Ang binabanggit dito, Assyria, Egypto, saka Israel. Tatlo. Tuloy natin. Tuloy natin, ha? Sa araw na iyon, ang Israel ay magiging ikatlo sa Ehipto at sa Assyria sa makatuwid nga isang pagpapala sa gitna ng lupa. Sapagkat pagpapalain iyon ni Jehovah ng mga hukbo na sinasabi, pagpalain ang aking bayan, ang Ehipto. Ano yung bayan niya? Ang Ehipto at ang gawa ng aking mga kamay, ang Assyria, dalawa. At ang aking mana, ang Israel, tatlo. Tatlo ang pagpapalain dito sa araw na ito. Hindi kasama ang Roma dito. Hindi kasama ang Pilipinas dito, hindi kasama ang Amerika dito. Kumuha tayo sa konteksto kasi. Huwag nating sabihin balikan natin ang topic, no? Ang topic, patutunayan daw niya na iniutos ng Diyos na igawa ng rebulto si Kristo at ang mga apostol, ang mga banal na apostol sa New Testament, no? So, malapit na lang tayong matapos, wala siyang nailatag na ganun, no? Wala tayong narinig sa kanya na iniutos na igawa mo si Kristo, na anak ko, igawa mo ang bugtong kong anak ng rebulto. Wala siyang nailatag na ganun. No? Malinaw dito na yung sa kanya is only an assumption, a presumption na merong utos. Kanina sabi niya, diwa ko lang daw, unawa ko lang daw. Pero ito rin naman sa Isaiah 19, unawa lang din naman niya. Kasi ang tinutukoy dito na altar is altar ni Jehovah, hindi altar ng anak na paglalagyan ng mga kaloob o mga hain o mga alay. Altar, kasi sa time na ito, ang utos sa kanila ng Panginoong Diyos o yung Yahweh o yung Jehovah, kasi ang binabasa kong libro sa sa JW to, salamat din ako sa JW na nagbigay nito sa akin, no? Maraming salamat sa inyo. Kaya Jehovah yung nagagamit dito, hindi Yahweh. So, malinaw, no? Itong Isaiah ay hindi tumutukoy sa panahon ni Kristo, kung hindi ito ay tumutukoy sa Assyria, sa Israel, at sa Egypto lang. Pagpapalain niya, ulitin natin sa 23, sapagkat pagpapalain iyon ni Jehovah ng mga hukbo na sinasabi, pagpapalain ang aking bayan. Ano yung kanyang bayan? Sunod, ang Ehipto at ang gawa ng aking mga kamay, ang Assyria at ang aking mana, ang Israel. So, tatlo pala ito mga bansa na pagpapalain na tinutukoy ni Isaiah. Huwag po nating isali yung hindi nabanggit dito. Yung mga kapatid, sana po pagka nagbasa kayo, true context po ang babasahin ninyo. Kasi kung babasahin natin sa Isaiah verse 1 to 19 verse 1, verse 2,
makikita mo ang ano dito, ang tinutukoy dito is yung Ehipto talaga eh. Ang kapahayagan laban sa Ehipto. Oh, verse 19, chapter 19, Isaiah chapter 19, verse 1. Ang kapahayagan laban sa Ehipto. So ang pahayag na ito na Isaiah ay para sa Ehipto, hindi para sa Roma, hindi para sa mga Kristiyano, kundi para sa Ehipto. Napakalinaw. Basahin mo maigi, Isaiah chapter 19 verse 1. Ang kapahayagan laban sa Ehipto. Narito sino ba to? Jehovah ay nakasakay sa isang ulap na matulin at paparating sa Ehipto, hindi sa Roma. Ano ba naman? Mr. Moderator, ilang oras pa ba ako? Meron na lang bro na na 3 minutes and 41 seconds. Wave ko na Mr. Moderator kasi palobat na ako, baka biglang mag-shutdown ako. Para mahabol Okay. lang natin. Sige, at dyan nagtatapos ang rebuttal stand ni kapatid na Ross. Yan. Dumako naman tayo para sa 10 minutes cross-examination ni kapatid na John Paulo. Kapatid na John Paulo, nandiyan ka na? Test mic ka muna at baka mahina. Pasensya na. Off mic na ako. Ay, okay. Okay na. So, tanong na, no? Start na ba? Bro, hujat nga, bro. Hujat kung kailan ako magsimula. Unang tanong ko. Diba sabi mo kanina, yan yung pinuntahan ni St. Paul. So, sabi mo, bro, sabi mo kanina, sa panahon niya nung sa Old Testament. Tapos binanggit mo kanina, yan yung dun sa kay St. Paul. Yung nagturo siya sa Acts 17 yun. Yes. Alam mo? Yes. Di ba bro? Contradictor yun. Sabi mo sa Old Testament, tapos New Testament pala kay Pablo. Yes or no? Yes, hindi contradiction yan. Kasi yung binanggit doon is patungkol sa Diyos na hindi kilala. Ang tinutukoy doon, hindi si Kristo ang Diyos na hindi kilala, kundi si Yahweh or si Jehovah. Kaya nga sa Isaiah 19, ang tinutukoy dyan na pinagdadaingan nila is si Yahweh. Hindi si Kristo. Ano ba naman yan? Hindi pa nila kilala si Kristo dyan. Kaya nga dadaing sila eh. Pag meron ng altar, doon sila dadaing at didinggin sila ni Yahweh. O yun yung sagot ko. Sige, iwanan ko na. Hindi ba bro, ang ginamit ko hindi yung altar. Yung sa Bible mo yata, alaalang bato yata yung nakasulat dyan. Hindi yung altar bro eh. Sa Isaiah 19:19. Ano? Objection, Mr. Moderator. Side comment na, Mr. Moderator. Hindi, sa premise, moderator. Kasi talata ko yung ginagamit ko eh. Hindi yung altar, yung itatanong ko sa kanya. Kasi binasa ko, alam ko yan. Ano ba yung tanong? Sige, babasahin ko muna moderator na para malinaw, nalito yata siya eh. At babasahin ko. Isaiah 19:19. In that day, there shall be an altar. Kaya na, of the Lord in the midst of the land of Egypt. And a monument. Yung monument bro, nakasali niya tayo sa Bible mo kung di ako nagkamali, alaalang bato. Ano sa Hebrew yan? Yung alaalang bato. Kung hindi yan imahe, sige. Sa version ng Bible ko, isa lang yung altar. Wala nga yung monument, no? Sa Bible. Basahin ko ha. Okay lang ba? Basahin ko. Sige bro. Okay lang ba? 19. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng isang altar para kay Jehovah. Para kay Jehovah or kay Yahweh. Hindi para kay Kristo. Bro, sunod. Tuloy natin. Tuloy ko ha. Sa gitna ng lupain ng Ehipto. Sa gitna ng lupain ng Ehipto. Yun yung pagkakasabi dito.
Hindi bukod yung walang binukod na monumento at saka bato, walang ganon. Oh. Sunod na tanong, bro. Bro, ba't pinutol mo, bro? Di ba ang kasunod niyan ay siguro diyan ay haliging bato or alaalang bato. Ano ba yung nakasalin diyan? Hindi nga yung altar, bro. Pag pinagpatuloy mo ulitin ko basahin ha. Sa araw na iyon ay magkakaroon ng isang altar para kay Jehovah, hindi kay Kristo, sa gitna ng lupain ng ito at ng isang haligi. Haligi ito, hindi ito ang haligi ng altar, lalagyan ng haligi. Hindi ito rebulto. Natumbok mo na, bro. Sabi mo, hindi na rebulto. Bro, sunod na tanong na. Sige. Anong salin sa Hebrew yung ginamit diyan sa haligi? Sa Bible mo na yan, haligi. Hindi ko pa na-research yan. Saan ba ka bro? Sunod na tanong sa premise. So, hindi mo pala alam. Kanina ka pa pala dyan daldal ng daldal. Hindi mo pala alam yung original Hebrew niyan na tinutulan. Tinutulan mo kaagad to. Yes or no? Kasi, ano tanong mo? Pakiulit tanong mo. Sunod na tanong ko sa premise. Hindi mo pala alam. Kanina ka pa dyan salita na hindi yan rebulto. No, mali yung salin dito. Hindi mo naman pala alam yung original Hebrew. Aminin mo na, yes or no? Ay, wala akong pakialam sa original Hebrew. Kung ano yung nababasa ko, haligi nakalagay dito. Ang haligi ba, rebulto? Yung haligi ng bahay ko, hindi rebulto. Haligi talaga yun. Yung haligi ng building ng katedral ninyo, haligi talaga, hindi yung rebulto. Ano ba naman yan? So, sunod na tanong, bro. Anong papaniwalaan natin? Yung original Hebrew na sabi masebo at yung mga Bible ko dito o yung Bible ng Jehovah, anong papaniwalaan natin? Sige, sagot. Hindi ko alam kasi yung Hebrew nito, pero ang pagkakasabi dito ay haligi, no? So ang haligi ay hindi rebulto. Ang haligi ay nagpapatibay sa bahay para wag bumagsak ang bahay. So itong altar nilagyan ng haligi para wag bumagsak, para tumibay yung altar. Ayun yung pagpapaliwanag dito. Pakatong time, moderator. Ang tinatanong ko, anong papaniwalaan? Hindi ko sinabing mag-comment to siya dun sa sa Bible niya. Sumagot ako. May naiiwan tanong, bro eh. Objection niya, moderator, may naiiwan tanong eh. Ang tanong ko, anong papaniwalaan natin? Yung Bible mo na nakasalin haligi dyan, yung Bible na binigay sa'yo ng mga Jehovah's Witness, o yung original Hebrew, at saka yung mga 10 Bible ko dito, anong papaniwalaan natin? Sige. Hindi ko naman alam kung ano ang pagkakaintindi mo sa termino nito o sa version ng Hebrew nito. Hindi ko kasi alam eh. Kaya paano ko maghuhukom niyan? Hindi siya sumasagot sa categorical eh. Paano to? Kanina pa to, nakadalawa na. Moderator, nandiyan ka ba? Hello. Objection lang, Mr. Moderator. Objection lang, Mr. Moderator. Objection lang. Objection lang, Mr. Moderator. Sige. Pinipilit niya akong papiliin kung saan. Hindi ko pa naman nabasa, hindi ko pa naman na-research kung ano ang sinasabi diyan sa Hebrew. No? So hindi ako makakapamili diyan kung hindi ipapaliwanag ko kung ano ang nababasa ko. Ang nababasa ko is haligi. No? Sa altar mayroong haligi. Natural yan. Ang haligi hindi rebulto. Kung hindi haligi para tumibay yung altar. Ayun lang, sagot ko. Next question. Di ba, moderator, pag wala sagot sa categorical, di ba dapat next question na lang, wag na mag-side comment? Ba't nag-side comment to? Hindi, sagot yun. Sagot yun. Sagot na. Hindi, wala categorical eh. Huwag mo na mag-intend, mag-object ako. Pag mag-object yan ka muna sa moderator para sa premise, no? Di ba dapat categorical first before, pag walang sagot sa categorical, next question kasi yun yung tanong eh. Narinig ba ako?
Mahina Putol, kasi. sige, okay na. Sige, ano yan? Moderator. Roll out. Wala ka bang counter objection dyan, Paulo? Ayun nga bro eh. Di ba dapat pag pinapili ko siya ng categorical, sasagot na muna siya ng categorical, hindi yung mag-explain siya na mag-explain. Kung wala siyang sagot sa categorical, di ba next question? Yun yan eh. Ba't dami pang side comments? Oras ko. Okay. Moderator, ako naman. Sinagot ko yan, moderator. Sinagot ko. Narinig na ba? Yes. Okay. Decision. Pareho na kayong nag-objection. Ngayon, napakinggan ko yung pareho ninyong objection. Ginagrant ko yung objection ni John Paulo na kapag nagtanong, pag categorical agad. Ang question, sagutin muna yung categorical bago magpaliwanag. Tapos kung hindi naman maipaliwanag, kasi nasa rules natin yan di ba? Sabi dito sa rule number 1, di ba? Tapos kung walang sagot, next question ka agad. Sa rule number 3 naman yan. Di ba? Ngayon, ang decision ko ay magtanong ka ulit, kapatid na John Paulo, para sabihin mo sa kanya kung categorical ba ito, para masagot niya ng categorical. Sige. Okay. This is a categorical question. Okay, so ito na, no? Categorical bro, no? So, anong mas papaniwalaan natin? Yung aklat mo na sinasabi haligi yan, bigay sa'yo ng Jehovah, o yung original Hebrew na sinasabi masebo, it means image. No, image kasi sinalin sa isa sa term niyan, image or monument. At yung 10 higit Bible ko dito, anong papaniwala natin, bro? Pili ka muna ng Bible. Parehong paniwalaan yan. Sagot ko, parehong paniwalaan yan, ano? Kaya lang, ang problema lang, hindi ko pa na-research yan para ma-check ko kung tama ba yung pagkaunawa mo, no? So, siguro dating ang panahon na ma-research ko yan, o baka bukas isusubukan kong i-research yan kasi meron man akong, wala na akong masyadong time kasi paloobat na ako no? So, parehong paniwalaan yan para sa akin. Salamat. So, sunod na tanong. So, naniniwala ka na pala dito sa mga Bible ko to, The Why Rhymes, The Living Bible, yung mga Protestante, hindi Catholic na monumento, Panginoon. Paniniwalaan mo na. Pinaniniwalaan ko kung ano ang nakasulat yan, pero hindi yung unawa mo na yung monumento na yan ay isang rebulto. Kasi ang tinutukoy na monumento dyan, hindi naman yung haligi dyan kundi yung altar Altar na kalagay dyan ginigiit mo yung haligi, pero ang ginigiit mo kanina sa stand mo ay yung altar. Ngayon napunta ka sa haligi. Which is na-bypass na yung altar na sinasabi mo. Kasi kanina sinasabi mo na ang altar is yun yung monument, hindi yung haligi. Ayun lang. Objection mo na, moderator. Para klaro sa mga nanonood. Ang objection ko, kung narinig mo yung stand ko kanina, Mr. Moderator, kung binasa ko ng buo yung talata ko, ito basahin ko. And there shall be an altar to the Lord. Wala yung altar. May end. And a monument to the Lord. Nag-side comment siya, moderator, yung altar daw, ginawa ko monumento. Side comment yun, moderator. Wala naman akong sinabing ganyan. O paano yan, moderator? Nagsa-side comment. Sige. Moderator, sito rin. Sige. Teka lang. Ganito gawin natin. Nagbibilang kasi ako ng warning Hindi ko lang sinasabi sa inyo yung mga warning. Pero, nagbibilang ko ng warning. Ngayon, may oras pa tayo na 1 minute and 37 seconds. Dahil nakatatlong warning ka na, bro Ross, dadagdagan natin ng 1 minuto yung oras ng pagtatanong ni kapatid na John Paulo. Si John Paulo naman may isang warning,
Kaya dadagdagan natin to. Bali, 2 minutes and 37 seconds. Set ko Okay, lang okay. mga kapatid. 37 seconds. Okay. Sige, question tayo mga kapatid. Sunod na tanong ko, ulitin ko Brad Ross yung tanong ko Hindi ako mag-explain letra por letra, babasa ako. In that day, sa araw na iyon, magkakaroon ng altar. There shall be an altar in the midst of the land of Egypt and a monument to the Lord thereof. Higit 10 Bible. Walang paliwanag bro, walang unawa. Tatanggapin mo to, tututulan mo. Letra por letra. Pili. Ay, hindi ko tututulan yan. Nakasulat yan eh. Pero hindi sinabi dyan na ribulto yan. Ribulto ni Kristo yan. Hindi sinabi ribulto ni Kristo yan. Kapag ka mayroon kang nabasa na sinasabi na ribulto ni Kristo yan, verbatim, word for word, ay talo na ako. O yan. Sunod na tanong, di ba sabi ito, monument of the Lord, Panginoon? Sino yung Panginoon nyo sa New Testament? Kung hindi si Kristo, sige, sino? Isaiah, ang Panginoon sa New Testament, si Kristo at ang Ama, no? Pero yung sa Isaiah 19, ang tumutukoy dyan, ang monument sa altar na yan, ay para kay Jehovah, hindi para sa anak. Hindi sinasabi na sa anak yan. Dahil ang anak ay hindi pa pinapakilala dyan. Kung hindi ang nakikilala dyan ay si Jehovah. Kaya yung altar saka yung sinasabi mong haligi ay para kay Jehovah, hindi yan tumutukoy sa Kristo. Yun yung sagot ko. So, sunod na tanong ko bro, tinanggap mo kanina, monumento. Anong nakasulat sa dictionary tungkol sa monumento? Sige, anong definition ng monumento? Sige, sagot. Yung salin mo kasi is a monument. Kung monument yan, pwede yung monumento na. Pwede yung monumento. Nagtatanong ako sa dictionary. Ba't nag-i-explain siya na kung ano-ano? Di ba kung anong tanong, yun lang ang sasagutin. Naka-rules yan eh. Tumatag-sayang yung oras ko. Ano sa dictionary? Objection lang. Objection lang, Mr. Moderator. Objection lang, Mr. Moderator. Sige, objection ka, bro Ross. Pinipilit niya kasi akong paaminin na yung monument is ribulto lang, no? Ang monument hindi yan nagre-refer lang sa ribulto. Kung hindi nagre-refer din yan sa bahay, monument ng bahay o monument ng logo or monument ng kung ano-ano, hindi lang sa ribulto yan, Tsaka ang topic natin is about patutunayan niya na iniutos ng Diyos na gawan ng ribulto si Kristo. Yun yung topic, yun yung dapat niyang patunayan. Kasi yung monument na ginigiit niya sa Isaiah, isa kay Jehovah yun, hindi yun sa anak. Yun lang. Sige, counter-objection, please. Huwag ka muna sasapaw ako naman mag-object kasi minsan sumasapaw ka pag nag-object ako. Ang tanong ko moderator, simple lang. Ano sa dictionary yung monumento, magbasa siya? Kung wala siyang dictionary dyan, edi pass. Ba't ang dami niyang side comment? Sayang yung oras. Okay, pass. Okay, pass na. Pass na ako. Okay, pass, Mr. Moderator. Para madali, ilobat na ako. Okay, moderator's time. Meron pa tayong 46 seconds. At next question, please. Sunod na tanong ko, ang definition ng monumento kasi sa mga dictionary ko dito, a statue or estatwa commemorate to a famous or notable person. Tanggapin mo itong mga dictionary ko, estatwa daw yung monumento sa mga famous person. Tanggapin mo, tutulan mo. Pass. Okay, next question. So, iwanan na natin, no? So, sunod na tanong ko. Doon sa, sa sinabi mo kaninang mga sumasamba mo sa kulto para sabi mo, hindi mo kayang basahin yung puso't isip, no? So, humahatol ka pala, bro.
base sa nakikita kasi hindi mo pala kayang basahin yung isip ng tao na lumuluhod doon, yes or no? Yes, hinatulan ko sila. Ayon din sa nakasulat na sa Roma, ano ba yung chapter nun? Nasa Roma, nasabi na salitan ninyo ang kalulatian ng Diyos, ng mga larawan ng mga tao, ng lalaki o babae. O, doon ako humatol, kumuha ako ng verse doon para ihatol sa ginagawa ninyo. Yun ang sagot ko. Okay, time na. At dyan nagtatapos ang napakainit na laban na ito. Kung gaano kainit dito sa kinatatayuan ko ay at kinauupuan ko ay talagang grabe ang counter-objection at objection itong dalawang itong nagdidebate.